Praise. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ang bawat isa po ba ay nagagalak sa oras na ito? Amen. Praise God. Hallelujah. So, ito po yung araw na ginawa po ng ating Diyos upang tayo magkasama-sama sa kanyang templo. Amen po? Hallelujah. Ang sabi nga po doon sa Matthew 18:20, "For where two or three gather in my name, there am I with them." So, ito po yung sinasabi ng Panginoon na pag tayo po ay talagang nagkasama-sama sa kanyang pangalan, ang assurance po ng ating Panginoon sa atin, nasa atin siya sa ating kalagitnaan. Amen? Kaya ibig sabihin po, ang oras na ito, it's not some more than a meeting, but a holy meeting with God. Amen? Kaya handa po natin ang ating puso't kaisipan sa oras na ito upang siya ay ating purihin, sambahin sa ating kalagitnaan. Anyahan ko po ang mga music team upang pangunahan po tayo sa opening song. Tayo po lahat ay tumayo at tayo po ay aawit ng papuri sa Panginoon. Yes, Lord God. Hallelujah. Kung awitin na ito ay napaka-iksi po pero napaka-meaningful po. Amen po. Gawin po natin panalangin. Sabihin po natin sa Panginoon kung gaano po natin siya kamahal.
buhay ay ikaw ang nagbigay kahulugan, minamahal, sinasamba kita. Yes, Lord, sa aking buhay ay ikaw ang nagbigay kahulugan, minamahal, sinasamba kita. Let's pray. Hallelujah, hallelujah, Father. Tinataas ka namin sa oras na to, Panginoon. Lord, ikaw siyang manguna sa amin sa oras na to, Panginoon. Lord, alam namin sa oras na to ay para sa iyo lang, O God. Lord, maraming salamat sa pag-ingat mo, Panginoon, sa pagpunta namin dito, O God. And we pray, Panginoon, na ingatan mo rin, Panginoon, ang bawat dadalo pa lamang, Panginoon. Ingatan mo sila sa kanilang daraanan, O God. Lord, ikaw siyang manguna sa kanila, O God, upang ligtas silang makapunta rito, O God. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa araw na ito, Panginoon, dahil makakarinig muli kami ng iyong salita, O God. Alam namin, Panginoon, na sa oras na ito, Panginoon, ay hindi sayang aming oras, Panginoon. Kundi, Panginoon, may gagawin ka sa oras na ito, O God. Lord, alam namin, Panginoon, sa oras na ito at sa araw na ito, O God, may gagaling, Panginoon, Lord God. Lahat ng may sakit, Panginoon, ay gagaling, Lord God. Lahat ng may problema, Panginoon, ay makakalaya, O God. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa nakaready, Panginoon, na salita mo, Panginoon, na maririnig namin, O God. Lord, maraming salamat sa salita na maririnig namin na kung saan, Panginoon, magkakaroon muli kami, Panginoon, ng bagong karunungan, O God. Hallelujah, Lord God. Lord, we celebrate, Panginoon, your goodness, Panginoon. Hallelujah, Lord God. Nagpapatuloy kami, nagpapakumbaba, Panginoon, Lord God. Humihingi ng kapatawaran sa aming mga kasalanan, O God. Lord, linisin mo kami, Panginoon, mula sa ulot hanggang talampakan, O God. Lord, ikaw lang aming itataas, Panginoon. Pupurihin at sasambahin sa pangalan mo lamang na si Jesus, naming tagapagligtas. Amen. Makibasa po tayo sa Proverbs 18, verse 1. Through desire a man, having separated himself, seeketh and intermeddleth with all wisdom. Verse 2. A fool hath no delight in understanding, but that his heart may discover itself. Verse 3. When the wicked cometh, then cometh also contempt, and with ignominy reproach. Verse 4. The words of man's mouth are as deep waters, and wellspring of wisdom as a flowing brook. Verse 5. It is not good to accept the person of the wicked, to overthrow the righteous in judgment. Verse 6. A fool's lips enter into contention, and his mouth calleth for strokes. Verse 7. A fool's mouth is destruction, and his lips are snare of his soul. Verse 8. The words of a talebearer are as wounds, and they go down into innermost parts of the belly. Verse 9. He also that is slothful in his work is brother to him that is a great waster. Verse 10. The name of the Lord is a strong tower. The righteous runneth into it and is safe. Verse 11. The rich man's wealth is his strong city, and as an high wall in his own conceit. Verse 12. Before destruction the heart of man is naughty, and before haughty, and before honor is humility. Verse 13. He that answereth a matter before he heareth it, it is folly and shame unto him. Verse 14. The spirit of a man will sustain his infirmity, but a wounded spirit who can bear? Verse 15. The heart of the prudent getteth knowledge, and the ear of the wise seeketh knowledge. Verse 16. A man's gift maketh room for him, and bringeth him before great men. Verse 17. He that is first in his own cause seemeth just, but his neighbor cometh and searcheth him. Verse 18. The lot causeth contentions to cease, and parteth between the mighty. Verse 19. A brother offended his
harder to be won than a strong city, and their contentions are like the bars of a castle. Verse 20, a man's belly shall be satisfied with the fruit of his mouth, and with the increase of his lips shall be he filled. Verse 20, death and life are in the power of tongue, and they that love shall eat the fruit thereof. Verse 22, whoso findeth a wife findeth a good thing, and obtaineth favor of the Lord. Verse 23, the poor useth entreaties, but the rich answereth roughly. Verse 24, a man that had friends must shew himself friendly, and there is a friend that seeketh closer than a brother. Purihin po natin ang salita ng Diyos. Amen. Praise God. The name of the Lord is a strong tower. Amen po. Hallelujah. Praise God. Ngayon naman po, narako po tayo, mag-ano lang po tayo ng patotoo. Isang magpatotoo sa kabutihan po ng ating Diyos, and then, ano na po tayo sa pray one another. Okay po? Sino pong gustong magpatotoo sa kabutihan po ng ating Panginoon sa kanyang buhay? Blessed na blessed po ba tayo? Amen. Sa lahat ng nagsabi ng blessed, pwede po bang pumunta ang kahit isa na magpapatotoo? Amen? Praise the Lord. Jeric, si Brother Jeric po. Okay, so praise God. Salamat sa Panginoon sa Okay, praise the Lord. Salamat sa Diyos sa patuloy na pag-iingat niya sa bawat isa sa atin. Amen. Yung paggising pa lang natin sa umaga, isang malaking pagpapala po yan sa ating Diyos. At even po sa akin, nagpapasalamat po ako sa Panginoon sa kabutihan at laging katapatan niya sa aming buhay, sa aking buhay, sa aking anak, sa aking asawa at sa buong family po namin. Kaya salamat sa Diyos dahil lahat ng pangako po ng ating Panginoon ay tapat, gagawin at gagawin niya. Okay, praise the Lord. Palakpakan nga po natin ang buhay ni Pastor Pabs. Okay, so good morning po sa ating lahat. Gusto ko lang pong purihin at itaas ang pangalan ng Panginoon kasi yung resulta po ng feeding ho namin doon sa Barangay Hall, noong Sunday ho ay mayroong bagong 3 umaten. And then, nakakatuwa doon ay yung isa doon ay dati nang umaatin sa church noon. Kaso nga lang, nawala siya, pero praise God kasi ngayon ay bumalik, mayroong mga kasama pa. Okay, so at ang isa pa ay nakabili na po yung church namin ng sariling laptop para sa projector ho namin. So, hindi na naglilipsing yung mga matatanda doon kasi may mga lyrics na doon. So, nakakatuwa. So, talaga napakabuti ng Panginoon. So, all glory belongs to God. Amen. Praise God. Amen. Napakabuti po talaga ng ating Panginoon. At praise the Lord, ganun din po sa amin sa Malanay. Purihin ang Panginoon. Nakabili na rin po kami ng simpleng speaker lang. Purihin po ang ating Panginoon. Kaya lang po nung ginamit ko po nung ako'y pero thanks God pa rin kasi mapapalitan. Papalitan po namin kasi nung ginamit ko po, nag-e-echo po siya. So parang hindi po siya yung matining kanya. Pero salamat sa Diyos kasi parang binili ko na lang po siya at mapapalitan po ulit ng mas maganda. So praise God. At sino ba po ang gustong mga NMA students. Ayan. So palakpakan natin ang mga NMA students. Okay, praise God. Yung mga nag-evangelize kahapon. So, glory to God po dahil tatlong lesson na lang po ay gagraduate na po yung nilumbot, ano tawag doon? NMA students sa nilumbot po. Ayan. So, glory to God po dahil
journey ko po sa Enma po, talagang marami po talagang natutunan, ganyan. And marami pong marami pang pinapakita sa akin si Lord na dapat ayusin, pero hindi ko pa maayos. Pero I know na may gagawin ang Panginoon, at mas marami pa po akong natututunan kung ano po yung mas nakikilala ko pa po talaga yung binigay sa atin ni Lord na authority, katulad po ng yung, tsaka nalaman ko rin po yung sa lesson 6 po ata po yun, yung sa nakalimutan ko na po. Yung spiritual warfare po, yun, everyday po pala talagang may battle po na hinaharap ang bawat anak ng Panginoon. So, glory to God po, dahil ini-equip niya po ako para sa susunod po na ako na rin po yung magtuturo, at ako na rin po yung gagamitin ni Lord para mas marami pa pong maabot at mas lumago pa pong mga kabataan po. So, glory to God po sa Panginoon. Ayan. So in behalf na lang sa iba pong nag-evangelize kahapon, isa sa testimony po namin is nakaka-bless po sa yung halos sabay-sabay din na nakapag-evangelize po sa celebration na rin po ng Bible Month. Mayroon din po sa WCC, and ayun, yung dito po sa ENMA po natin dito. And nanguna po doon yung mga ENMA student po natin. Nakakatuwa, lalo na sa mga mothers po natin. Namin nakasama kahapon. And yan sila, yung mga adult po sila, Kuya Nigel and alam niyo po, dapat si Kuya Nigel mag-testimony kaso wala siya. Baka mamaya po nandito sila. Pero nag-cancel po siya ng work para lang makasama sa evangelism. Sila po may business po kasi siya na lechonan doon sa Nilombot, and maraming dumating na mga stock kahapon. Kaya halos kung tutusin hindi siya makaalis. Pero talagang nag-set po siya ng time para sa evangelism po kahapon. Kaya yun po yung nakaka-bless doon. Kaya nakakadamay. Nakakadamay po yung ganong ano. So, praise God din po dahil kahapon din po is nag-start po kami ng sa Sungkil. Right after po ng evangelism, ayun, Bible study po tayo sa Sungkil. And yun po yung inaano natin na yung gawain po doon. Kaya praying din po syempre sa team na makakasama po doon sa Sungkil po. And tuloy-tuloy din po ang gawain po natin sa Vintinilla. Ayan, every Friday, andun po kami ni Erica para mag-ano po ng mga bata and kabataan. And Sunday, ayan, every Sunday naman is andyan yung team natin, sila Kuya Nat and Kuya Pete, and ayan, na pumupunta doon sa Vintinilla. At nakakatuwa kasi at least may 3 lalaki nung Sunday po. So yun yung unti-unti na gino-goal po natin na yung may matrain po doon na kasama po natin na team doon po. And may mga nalaman din po ako na blessing na darating po soon sa Vintinilla, pero binubuo pa lang po yun sa prayer. Kasi naniniwala po tayo na ang bawat local churches, barangay churches po natin ay donated po ang ano. So alam niyo na po yun. So binubuo pa lang po yun na prayer, and may pabulong na may pabulong na ano. So yun lang po. To God be all the glory po. So yun lamang po. Amen. Praise God. Napakabuti ng ating Panginoon at tunay na laging gumagawa siya ng mga himala. Amen. Halina, nakatunay na naa-amaze po tayo. Ngayon naman po, darako po tayo sa praying one another. Sabi nga doon sa Psalms 33:20, ang ating pag-asay nasa Panginoon, siya ang sanggalang natin at katulong. Amen?
Kaya sama-sama po tayong manalangin, babae sa babae at sa lalaki sa lalaki.
na lang po, pinapanood po kasi akong serye, yung The Promised Land series. Comedy po siya pero sa Bible stories po. And may part po doon yung story po ni Moses. Yung si Moses po umakyat sa Mount Sinai, iniwan niya in charge ang kanyang kapatid at sa mga Israelita. Nung wala si Moses, nagkakagulo na po sila. And ang dami nilang hinaing. At resulta ng kanilang mga problema, day-to-day problems sa buhay, wala pa si Moses, akala nila patay na, hindi pa bumabalik ng ilang araw, mga more than 1 month. At ang resulta po ng ginawa nila, kung alam niyo po, nabasa niyo po yung sa Bible, ano pong ginawa nila? Gumawa po sila ng rebulto. Diba po? Gumawa po sila ng Diyos nila. Sabi nila kasi kailangan namin gusto namin ng Diyos. Hindi na babalik si Moises. Na-remind po ako na sa normal na araw po natin, daming po nating kinahaharap. Tama po, iba po ang ating kinahaharap na sitwasyon. Pero tayo po, ang pipiliin po natin, hindi po tayo gagawa ng ating sariling Diyos. Hindi po tayo gagawa ng rebulto na ating sasambahin. Dahil meron po tayong Diyos na buhay. Amen po! Ang Diyos na makapangyarihan, Diyos na buhay, Diyos na kumikilos sa araw-araw at hindi nagkukulang noon, ngayon at magpakailanman. Amen po! Hallelujah. Tayo po'y magpuri sa Kanya at sa Kanyang ngalan lamang. Hallelujah! Yes, Lord. We glorify you, Panginoon. Hallelujah! Worship you, Lord. Let's lift up a hallelujah to the Lord. Hallelujah. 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 Araw-araw
Salamat sa banal mong Espiritu, Panginoon. Na tunay nga, Panginoon, kailanman hindi kami, Lord God, mag-iisa, Panginoon. Lord, oh God, pinagkaloob mo sa amin, Lord God, ang iyong banal na Espiritu. Nasasamahan kami, Panginoon. Hindi kami iiwan, hindi kami pababayaan, Panginoon. Hallelujah. Thank you, oh God. Dakila ka, Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon, sa iyong kabutihan, katapatan, kadakilaan, kapangyarihan, Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon, dahil ikaw ang nag-iisang Diyos na buhay. Hallelujah, Father. Let all that we have bless His holy name. Bless His holy name. Wala kang katulad, walang gayang buo. Ikaw lang ang Diyos. Lang ang Diyos na sinasambang lubos. Sa paglipas ng panahon, ikaw pa rin hanggang ngayon. Ang magpakailanman, Panginoon. Wala kang katulad, walang gayang buo. Ikaw lang ang Diyos. Ikaw lang ang Diyos na sinasambang halos sa paglipas ng panahon. Ikaw pa rin, Panginoon. Ikaw pa rin hanggang ngayon at magpakailanman, Panginoon. Hallelujah, ang salita mo, Panginoon. Ang salita mo ang kailangan ko. Ikaw ang aking buhay, ang aking gabay. Hindi umubas, hindi nagmamali. Ang isip ko
Ikaw lamang ang papupurihan sa lahat ng oras. Pangalan mo'y itataas, ito'y dalangin ko at sigaw ng puso. Tanging ikaw lamang, Jesus, ang papupurihan. Hallelujah. Yes, Lord. O Diyos, tunay kay buti mo. Walang katulad sa'yo. Ika'y di nagbabago, Panginoon. Hindi ka nagbabago. Diyos ka ng buhay ko. Ikaw lamang, Diyos. Ikaw lamang ang papupurihan sa lahat ng oras. Pangalan mo'y itataas, ito'y dalangin at sigaw ng puso. At sigaw ng puso. Tanging ikaw lamang, Jesus, ang papupurihan. Hallelujah! Yes, Lord! O Diyos, tunay kay buti mo. Walang katulad sa'yo. Walang katulad sa'yo. Hindi ka nagbabago. Diyos ka ng buhay ko. Ikaw lamang ang papupurihan
magtataguyod o magbibigay ng inyong salita sa mga pamilyang ito, Panginoon. Hallelujah. Maging, Panginoon, sa mga anak mo na hindi pa po nakakakilala, dalangin po namin, O Diyos, na, Lord, kayo po, O Diyos, ang siyang patuloy nilang hanapin o tanggapin, Panginoon, sa pamagitan ng pagbibigay ng salita ng inyong mga lingkod, Panginoon, para sa pamilya. Hallelujah. Patuloy mo po silang ingatan, Panginoon, at gabayan ang pamilya ng Christ Our Life Ministry, O Diyos. Hallelujah. Kung meron mang, Panginoon, ang inyong mga anak na hindi pa, na sila, O Diyos, ay nanghihina o nanlulupaypay, Panginoon, nawa, Lord, ay matagpuan po nila ang inyong pong mga salita bilang kalakasan, Panginoon, sa kanila pong buhay. At Lord God, maging sa lahat na pangangailangan namin, dalangin po namin, Lord, na kayo, O Diyos, ang siyang patuloy na manguna at maghari. At tunay nga po na, hallelujah, kayo po, O Diyos, ang aming Diyos, na dinadakila ang aming Diyos, na hallelujah, na malakas, Panginoon, at mabuti. Dahil, Lord, sabi mo nga sa iyong salita sa Psalms 23, Lord God, na ikaw ang aming pastor, hindi po kami magkukulang sa lahat, Lord God. At Lord, patuloy ka, O Diyos, na manguna at maghari sa bawat pamilya, Panginoon, na kung, Panginoon, may naghahanap ng trabaho o ano nga pa man, Panginoon, dahil kami, O Diyos, ay naniniwala sa iyong pong salita, na kung kami, O Diyos, ay sila, Panginoon, ay maghahanap, sila, O Diyos, ay makakasumpong. Hallelujah. Salamat po, Panginoon. Hallelujah. Salamat dahil tunay nga po na ikaw lamang ang naming sandigan at tunay po na ang iyong mga salita ang siyang ilaw ng aming paa, Panginoon, at liwanag ng aming daraanan. Salamat po, Panginoon, ng iyong mga salita na siyang nakaukit sa aming puso't isipan. At Lord, maraming salamat dahil tunay nga po na ikaw lamang ang aming Diyos na itinataas, pinupuri, sinasamba, Ama. Salamat, Panginoon, at ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. And patuloy po tayong manalangin. Hallelujah, Lord God. We worship you, Father God, O God. Salamat, Panginoon, O God, sa napagandang umagang ito, Panginoon. Another blessings, O God, to worship you, O God, to glorify your name alone, O God. Salamat, Panginoon, sa bawat buhay, Panginoon, O God, na narito, Panginoon. Lord, tinataas ka namin, O God, sa aming mga buhay, Panginoon, Lord. Salamat, Panginoon, O God, sa umagang ito, patuloy namin inililift up, Panginoon, ang bawat ministry, Panginoon, na binigay mo sa bawat pamilya, O God, sa bawat isa sa aming Panginoon, Lord God. Dalangin namin, Panginoon, ang police ministry, O Lord, na patuloy, O God, na ikaw ang patuloy na mag-guide, Panginoon, patuloy, Lord, na ang mga kapulisang ito, Panginoon, Lord, dalangin namin na maging, Lord, mas rooted pa sa iyong mga salita, Panginoon, na Lord, they will love you more, Panginoon, sa kanilang buhay, Panginoon, Lord. Naniniwala kami, Panginoon, na mga pulis na ito ay ginagamit mo na, Panginoon, sa iyong ministry, Lord God. Salamat, Lord, din, Panginoon, sa mga tagapagturo, O God, sa kapulisan, Panginoon, Lord, that you will continue to bless them. Thank you, Lord, for the strength, O God, na patuloy mong pinoprovide, O God, sa kanila upang magturo, Panginoon, sa kapulisan, Panginoon. Lord, even, Panginoon, sa children ministry, Panginoon, sa patuloy, O Lord God, na pag-guide mo, God, sa mga batang ito, Panginoon, na malakihan nila, Panginoon, iyong mga salita, Panginoon, na itinuturo ng mga teachers, O God, sa children ministry, Panginoon. Lord, ikaw ang Panginoon na mga batang ito, Panginoon, ay lalaki, Panginoon, Lord God, na makilala kanila, Panginoon, ng lubusan sa kanilang buhay, Panginoon, Lord. Tunay, Panginoon, that patuloy na ikaw ay gumagawa, Panginoon, O God, ng miracle, Panginoon, sa mga batang ito, sa buhay ng mga batang ito, Panginoon. Lord, even, Panginoon, sa mga needs ng mga batang ito, Panginoon, ikaw ang mag-provide, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa patuloy, Lord, na pagbibigay ng kalakasan, O God, sa mga
assign, Panginoon, ng mga teachers, O God, sa mga children ministry na ito, Panginoon. Even, Panginoon, sa Bible study, life group, Panginoon, sa bawat pamilya, Panginoon, ng Christ Our Life, patuloy namin itinataas sa iyo, Panginoon. Lord, na patuloy, O God, na basbasan mo ang bawat pamilya, Panginoon. Even, Panginoon, sa incoming, Panginoon, na ministry. Lord, ikaw, Panginoon, Lord, ang makita at may taas, O God, sa kanyang mga buhay, sa aming mga buhay, Panginoon, Lord God. Salamat, Panginoon, sa provision, Panginoon, maging sa kalakasan ng aming katawan, Panginoon. We thank you, Father God, that we are healthy and wealthy in the name of Jesus. Thank you, Lord, dahil hindi namin magagawa ang mga ministry na ito, Panginoon, ministry na wala ka sa aming buhay, Panginoon. Dahil ikaw ang aming kalakasan, Panginoon, ikaw ang aming provider, Panginoon. Salamat, Lord, dahil patuloy, O God, na mag-rise and shine ang bawat ministry na ito in the name of Jesus. Maging sa ibang bansa, Panginoon, na opening doors, Panginoon, na binigay mo na, Panginoon. Lord, truly, Father God, we dedicate to you, Panginoon, ang bawat ministry na ito, Panginoon, na katagumpayan, Panginoon, ang meron, Panginoon, in Jesus' name, Lord. Salamat, Panginoon, Lord, sa buhay na ito, Panginoon, dahil ikaw lamang may taas, O God, at mapapurihan. This is our prayer in the name of Jesus. Amen. Amen. Makakaupo na po tayo. Praise the Lord. Muli isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Amen. Hallelujah. So, tunay na napakasarap magpuri sa ating Panginoon. Meron pa po dito sa harapan. Okay po. Ayan. Praise the Lord. Hallelujah. Okay po. At, ngayon naman po, bago po tayo makinig ng salita ng Diyos, tayo muna pakinggan muna natin ang testimony po ni Brother Nigel. Brother Nigel, palakpakan nga po natin ang Panginoon sa buhay ni Brother Nigel. Blessed Sunday sa atin. Yung mga iba, hindi nakakilala din sa akin kasi ako yung bago pa lang na sa paniniwala. Nagtitestimony ako ngayon para ikwento kung ano yung ginawa ng Panginoon sa akin. Kasi within 25 years na nalulung ako sa mga bisyo. Kasi nag-start ako noon ng 12 years old. Nag-try na ako ng sigarilyo, marijuana, mga alak, gano'n. Hindi alam ng parents ko. Pinalaki ako ng magulang ko na maka-Diyos. Yung mga bata ko, ganyan, naalala ko. Sumasayaw ako sa praise and worship, gano'n. Pero sa katigasan ng ulo ng kabataan, kasi siyempre, iniisip natin, anong lasa nun? Curiosity, sabi nila, di ba? Pero, kaya yun, natry ko lahat. Naranasan ko yung mag-hit-hit sa ilong, ganyan. Basta, papasok sa school, bangag. Kahit sa, basagulero, kahit may tumingin sa akin, susugurin ko agad. Ganun ako na lumaki sa, ng bisyo. Kaya laking pasasalamat ko, last year, nung pinalo ako ng Panginoon, pinaranas niya sa akin yung palo niya, pero doon niya minulat yung mata ko sa espiritual. Kumbaga,
lahat ng kasalanan ko mula noon. Flinashback noon kasi nagkasakit din ako ng hindi ma-detect ng doktor. Na-try ko yung nag-50-50. Yung binibilang ko yung hininga ko. Yung gabing yun, binibilang ko ng hininga ko. Kaya tumawag ako kay mother kasi si mother pastora and then pastor din si father ko. Kaya kung minsan, ang isip ko noon, nililiis ko yung katawan ko kasi hindi ako nababagay sa kanila. Kaya pagka-graduate ko ng high school noon, lumayas ako. Pinilit kong mabuhay mag-isa. Hanggang nakapag-aral, puro trabaho, ganyan. Kumikita sa legal or illegal na paraan. Kaya parang hiyang-hiya ako sa sarili ko noon, kaya lumalayo ako. Siguro ang purpose ng Panginoon na iparanas sa akin yung kasamaan ng mundo at mamulat sa katotohanan. Kaya sobrang iyak na iyak ako nung gabing yon, yung nararamdaman ko na parang naghihiwalay yung katawan mo sa kaluluwa. Yung bawat pikit mo parang gumaganyan-ganyan na, parang mahuhulog ka sa isang imbudo, parang gano'n eh. Kaya nagpaalam ako sa mother ko. Tumawag ako, "Ma, papaalam na ako, alis na ako." Sabi kong ganyan. Kaya nagalit siya, "Mag-pray ka," sabi niya. Siyempre, ang isip ko that time na parang mamamatay ako is saan ako mapupunta. Kaya sabi ko sa isip ko, wala namang mawawala, sabi ko. Nung nag-pray ako, doon talaga ako pinuspos ng Espiritu Santo. Talagang doon lahat pinasbak sa akin mula noon ang mga kasalanan ko, kaya talagang napuspusan din ako sa pagdadasal. Kaya yung time na yon, naramdaman ko na parang may nag-iba sa katawan ko. Kasi hindi na ako makapagtrabaho po, yung parang nakahiga na lang, tatayo, iihi, gano'n. Pero nung time na yon, yung pagkatapos ng pagdasal ko na yon, lumakas yung katawan ko. Kinabukasan, nagtrabaho na ako, kaya sabi ko, praise God, totoo pala, sabi ko. Sana noon pa, sabi ko. Tapos, unti-unting, yung dasal ko, mayroon sanang gagabay sa akin para sa salita mo, Panginoon. Kinabukasan, dumating si Pastora. Sila Pastor Bernie. Kaya sabi ko, praise God, totoo nga pala. Siyempre, almost 5 months akong nakakulong sa bahay na talagang naantay ko na lang, parang ganon. Bahal na, sabi ko noon. Kaya buti meron sina pastora na pumunta rin doon, pumasyal. Tapos yun, nagme-meditate din sa Word of God, nagbabasa ng Bible. Tapos yung mga nanonood din sa mga YouTube, mga sermon ng mga pastors. Kaya doon medyo nagiba yung ko, parang sabi ng misis ko, ba't hindi ka na nag-yosi? Ganun, kasi within 1 day is 2 packs a day yung naubos ko. Yun, ganun ako kay lahat ng talaga. 2 packs a day, tapos inom ganyan hanggang madaling araw. Pero yung isang gabi na yon, biro nyo, 25 years, binago niya ng 25 minutes lang. Sabi ko, ang ganda ng Panginoon. Talagang, yun siguro yung, ngayon ko lang nalalaman yung purpose ko kung bakit ako nabubuhay sa mundo. Para ihayag ang salita ng Panginoon din sa ibang taong katulad ko dati na naligaw sa landas. Kaya, ngayon, sabi ko kasi sa commitment ko sa Panginoon, Lord, sabi ko sa dasal ko, pagalingin niyo ako. Kung ano man yung karamdaman ko na hindi ma-detect ng doktor, sabi ko, ibibigay ko yung huli kong mga taon, araw, kung ano man ibibigay niyong regalo sa akin,
bibigay ko lahat sa iyo. Yung 25 years na nalulung ako sa kasamaan ng mundo, ngayon iba na ako, sabi ko. Kaya kung magkasala man ako or bumalik ako, wag mong hayaan, kunin mo na lang ako. Ganun yung nasa ano ko, sa commitment ko sa Panginoon. Kaya sabi ko, habang nabubuhay ako, magsisilbi ako sa Panginoon. Yan yung commitment ko sa Kanya. Kahit ano man, kahit sa pagkanta. Kaya sabi ko, hindi pa huli ang lahat. Meron pa, kahit siguro, bigyan pa ako ng 1 taon, 2 taon, okay lang yun. Basta, kung ang iniisip ko naman, yung eternal life eh. Hindi na ako takot, sabi ko, kasi alam ko na yung katotohanan, sabi ko. Parang binubulag lang tayo ng mundo kasi sa mga mas masakit mabuhay. Yun yung ano, kasi nararamdaman natin yung hirap araw-araw, yun yung ano. Kaya tiis lang, sabi ko sa ano, basta focus ako sa Panginoon, yun lang. Yung asawa ko, sinisiran ko rin. Kasi yung asawa ko lumaki rin na bilang born again Christian, pero na ano siya sa mga tao na kakasalamuhan niya, mga born again, paglabas, ibang tao ulit, parang balik bisyo ulit, parang gano'n. Kaya sabi ko, wag mong tingnan yung tao, ang tingnan mo, ang Panginoon. Kasi personal relationship mo yan. Hindi religion, sabi ko sa kanya. Kaya ngayon, kung ano mong binigay sa akin na buhay, na regalo, pasalamat ko kung bigyan pa ako ng 30 years. Praise God. Ayun lang po. Yan lang po ang aking maikikwento sa aking testimony. Maraming salamat sa inyo. Sa Panginoon. Hindi po. Amen. Glory to God. Hallelujah. Tunay na mahal tayo ng ating Diyos. Amen. Grabe yung kaparaanan niya. Amen. Sa ating buhay. Pero still, andun pa rin yung pagkilos ng Panginoon kahit na matigas ang ulod natin, kahit na kung ano nung ginagawa natin. Amen. Pero yung love ng Diyos, still nandyan para tayo ay makakilala at bumalik sa original na plano ng Diyos sa ating buhay. Amen? Kaya sabihin mo nga sa iyong katabi, mahal ka ng Diyos. Amen. Mahal na mahal tayo ng ating Panginoon. Amen? Kaya continue lang po tayo na maglingkod sa ating Diyos. Gamitin natin ang ating buhay. Amen. Hallelujah. Kasi hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ng Diyos. Kaya ngayon pa lang, be committed, dedicated in serving the Lord. Amen? Ano lang, ano to tayo? Anong tawag dyan? Go forward lang. Ano man yung nararanasan, ano lang, step by step lang po tayo. Mas pinakamahalaga, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Amen po? Kaya sa oras na ito, kung paanong ang sabi ng, okay po, tinatawagan ko po si Pastora Arlene para mag-testimony pa po. Palakpakan po natin ang Diyos sa buhay po niya. Magandang umaga po sa ating lahat. Ang Diyos lang ang maitaas sa umagang ito. Kahit si Brother Nigel lang yung may slot for testimony, hindi ko ho pipigilang i-share ang, kaya tinaas ko ang kamay ko parang recitation lang. Just to encourage every one of us na ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay. And we cannot limit yung kanyang pwedeng gawin sa buhay natin. So meron akong 3 patutuo for today. Kasi talagang expecting na ang Panginoon for this year, Abante 2026. Sabi ni Pastor Razeni, binigay ni Lord sa akin kaninang umaga yun eh. Kasi this is the year of a year of acceleration. And then the Lord gave me the word Abante. So isusulat ko yan, Abante 2026. Wala nang pababa, wala nang turning back. This is no time for us na maging hesitant sa ating mga pananampalataya. Unang testimony ko, I give God all the glory. Binigyan niya ako ng additional 1 year sa buhay ko. So last Friday po, I turned, January born ako eh. Yes, 1971. So I am now already 55 years old. Grabe ho itong golden years ko. Kasi may declaration ako
na binabalik-balikan ko palagi yon. Noong na-reach ko yung golden years ko, 50. Syuparay 50 above dyan. Taas ang kamay. Huwag tayong mahiya. Itong pinagpalang taon na binigay ng Panginoon sa atin. Golden years. Golden years sa paglilingkod sa Diyos. Meron akong nilagay noon na pinost ko sa Facebook. Basta, hindi naman kasi ako masyado nagpo-post, no? Mas marami sa ministry. I was so very grateful at that time kasi yun yung simula ng buhay ko kay Lord. Matagal na akong nakakilala, Brother Nigel, kagaya mo, lumaki rin ako sa DVVS. Pero kasi meron yung, pag hindi pa natin kilalang masyado yung pananampalatayang pinanghahawakan natin, gabay tayong saliun sumundo eh. Di ba? Yung, namumutawi, nangungunan noon, yung flesh, yung gusto ng laman, na ito ang sundan mo. Pero kung alam natin talaga by heart na tayo ay isa spirit being at slave yung katawan natin, palagi tayong magtatagumpay. Kasi we are a spirit being. So magsasubmit yung flesh sa spirito. So I thank God because mula nung sinabi ko at dineclare ko yon, very simple lang ho, heading on to the best and productive years of my life. Ngayon, pinapabalikan ng Panginoon sa akin, ano kayang ibig sabihin nun? May buhay pa bang natitira sa akin? 50? Ang mundo, no 50-year-old ka la, wala ka ng kapaki-pakinabang. 10 years more, plus 10, 60 or 65, pag nasa gobyerno ka, sisipain ka na. So whether you like it or not, aalis ka na sa government kung ikaw ay nagtatrabaho sa gobyerno because wala na silang nakikitang kapakinabangan sa atin. Pero sa mata ng Diyos, iba. Kaya po ako ay nagpapasalamat. That is why nagre-dedicate ako ng buhay ko. Kasi I see to it that every birthday ko, meron akong prayer birthday journal. Nathan Nobela, noon isang page lang. Hindi ko pa tapos. 3 back-to-back pages ng yellow paper. I poured out my heart to God. Kasi walang ibang nakapagpabago talaga sa akin. Hindi tao, hindi kung ano mga bagay, but it's only God. And I know that I am living the purpose that the Lord has called me. Kaya yung buhay na ito, hindi sa atin, hindi sa akin, sa Panginoon lang. So we have to use it for His own glory. So thank God, sa marami pang taon, that's my declaration na ibibigay niya, gamitin tayong pagpapala in the ministry, sa family, lahat na kung saan tayo dadalhin ng Panginoon. Pangalawa, dumaan si Pastor Roland kahapon sa bahay. Kala niya yun ang birthday ko. Galing sila ng Ordaneta. Kala ko kasama si Inay. Pero sila Inay, nag-WCC na. So nag-drop by si Pastor kasi may bibigay sa akin. Tapos pagbaba niya ng sasakyan, kinakantahan niya ako. Pastor, asong pala ka naman sa birthday. But he came over kasi may binigay sila sa akin. And then, pinanalangin po ako. And I love the declaration. Sabi ko, I receive it. Kasi nagtatali siya doon sa sinulat kong prayer journal. Hindi naman kami nag-usap ni Pastor. Pero yung declaration nila, swak na swak doon sa sinulat kong birthday prayer journal ko. So, while nag-uusap kaming dalawa, pangkakapi ang kura, tinignan ko yung messenger ko, may message yung husband ko. Pero hindi message muna, kundi picture ng ito niya na may nakatusok na karayom. Tapos sa baba message, tinakbo ako sa hospital, sa Hamad. Ang Hamad po ang pinakamalaking hospital sa Qatar because my husband is working in Qatar. So, Pastor, siyempre nag-uusap kami ni Pastor, hindi ko masyadong mabigyang pansin. Actually, few minutes na, nag-offline na siya. And then, nung nakaalis si Pastor, pero siyempre I have peace of mind kasi anak ako ng Diyos. Alam ko kung kanino ako nanampalataya. So, nag-message ako sa that's the importance na meron ho tayong family, yung GC. Kasi doon natin i-drop because corporate prayer is very important, very powerful. May personal prayer tayo, pero pag buong pamilya, parang yung congregational prayer na ginagawa natin, very powerful po siya. So sabi ko, let us declare, blah, blah, blah. Nandami ko nang sinabi, kanya-kanyang declaration sila. And pagdating ng hapon, kinuhanan siya kasi
noong binigyan niya yung detalye sa akin, kinuha siya ng ambulance sa office because hindi siya makahinga, nag-chest pain, may kasamang vomiting, parang third time nang nangyari sa kanya. So, ang pinagdalhan na this time, yung biggest hospital in Qatar, nagkataon na yung nag-a-attend sa kanya was a Filipino, tapos ka-apelyido Anthony. And then, kinuha ang ECG, ultrasound, blood test, and one blood test to confirm kung may something sa puso niya. So ako naman nag-a-assist. Walay kinan mo, baka nag-anaphylactic shock ka, blah, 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 blah. Okay, let's declare. So gumawa ako ng declaration. Tapos, hapon na nung binuksan ko, sabi niya, kasi yung asawa ko, resulta siya ng panalangin ko because he is the head of the family. So kung hindi siya sasabay sa amin, natilak. Ibig ko sabihin, parang nandito na ang pamilya, nandito pa siya, head of the family siya. Kaya nag-desire ako, Lord, arise my husband. Although walang problema sa husband ko kasi he has the blesser's hand. Wala siya sa ministry, pero ang ministry niya, behind the scene. Nagsusupport po siya talaga. So yun ang he has a blesser heart. Giver po ang husband ko. So sinusuportahan niyang ministry, etc., etc. So tapos nag-a-arise siya talaga in faith. Nag-a-arise in faith. Nakita ko yun, yung mga sa GC namin. Sabi ko, that is pagsubok ng kalaban sa'yo. Stand on your ground, panghawakan mong pananampalataya mo. Let us declare everything is normal. And in no time, praise God, sabi niya. Lahat ng kinuhang test sa akin were all normal. It was just acid, yatim magay, walay na akanto siguro, or may kasamang stress sa work. At ang nakakatuwa po, favor after favor after favor ni Lord, with all those running tests and hamad na hospital, ang binayaran niya, 8 reals lang. O sige, mag-compute kayo, times 16 pesos. Kung hindi trabaho ng Diyos yan, di ba? Kasi kita niya. Okay, third. Sinasabi ko ito para to encourage you how the Lord works. He works in ways we cannot see. Okay. Na-late na naman ako. Bakit? Nagluluto ako. Tumawag yung pinsan ko na teacher, asawa ng pinsan ko. Meron silang anak na teacher nagwo-work sa Thailand. So, okay lang ba? Hindi kita maistorbo kasi, syempre, alam nila Sunday. It's okay. Sige, ano ba yun? Pero kahapon ko pa siya sinusubaybayan because, Friday, nag-greet siya sa akin ng happy birthday. Please pray for Abby, sabi niya sa akin. Yun yung anak nila na nag-work sa Thailand as teacher. Gusto mong isend ko sa'yo ang picture, sabi niya. Don't send me the picture, give me the headline. Okay, walang problema. So, ang headline niya, accident. So, yung accident na nangyari sa Thailand, galing sa church yung anak niya, may mga kasama, sumakay ng bus, and then bumaba sila, pupunta ng school, medyo malayo pa. Uso sa Thailand yung tok-tok na yung tricycle. Ano ba yun? Tricycle basta. So, tok-tok, motorbike bolt ang tawag nila. Sumakay sila, nabangga sila ng 6-wheeler truck. So, hindi ko alam kung ilan sila, hindi ko nakuha yung kompletong detalye, basta yung mother na kausap ko, asawa ng pinsan ko, ang tawag dito, naipasilong irad sa may truck. Meron pa bang expect na may expect ka pang may buhay sa kanila. But sabi niya, so nag-declare ako ng life, ang dami na namin pinag-usapan. Okay. Kanina, madaling araw, when I was doing my hit body dot, nakita ko, grabe yung nakikita mong pain, my day to. So nangumusta ako. And then call na siya. Sabi ko, etong gagawin mo. Naka-monitor kami sa kanya 24 hours. Nasa Thailand yung anak Wadjad Santa Barbara, may magulang to. So working for the paper, napupunta siya ng Thailand para iuwi na yung anak or whatsoever. Grabe si Lord, sabi niya, sobrang mapagpala niya kasi all the CT scans ng anak niya. Imagine, naipasilong at truck, 6-wheeler. Okay yung CT scan, pero hindi ko alam yung kondisyon ng paabat
the person is in pain, sumisigaw. Siyempre naririnig nila kasi video call 24 hours. So, yung nanay na naririnig niya yung sigaw ng anak sa sakit, nasa hospital, tapos malayo sa'yo, ibang pakiramdam yon. So, kung hindi ka Kristiyano, bibigay ka. So, the Lord gave me wisdom noon to instruction at sikara. Kung nakamonitor kayo ng 24 hours through video call, read the word. Play ng music, worship song. Keep counseling. And then the Lord gave me. Etong basahin mo sa Tagalog na una sa kanya, Hebrews 11, because that is a chapter faith. Kailangan masemento yung faith. Next, Psalms 91. Christian sila pero most probably hindi pa alam yung mga ganong katuruan sa atin. Kaya the Lord again, binalik na naman niya ako and telling me, napaka-blessed po natin sa Christ our life. Bakit? Binigyan tayo ng mga leaders na nagfo-flow yung anointing. Grabe, kalalim ang aral, ang katuruan na tinuturo sa atin ni na pastor, ni na inay. So no, ang gano Kristiyano ka, no, agmontan i-exercise my authority. So may konting mentoring kanina. And then, join our BS this afternoon. If you have time, we'll do the prayer. Sabi ko, 4 p.m. sa bahay sa Matik-Matik. Agtula na alagar, may request ako, Madam Arlene. Yes, mag-video call tayo kasi nakikinig si Abby makapag-respond. So nag-minister tayo sa isang pasyente na naka-confine sa Thailand, na nag-declare tayo, tinaas niya yung kamay niya tapos talagang, and I felt the power of God released. Kaya sabi ko, she will arise to tell the goodness of God. And nag-desire nga ako alam mo kung meron akong extra money, but nothing is impossible with the Lord, samahan kita sa Thailand kako. So, praying if it's God's will, mangyayari. Kasi waiting pa siya ng passport niya on February 6. Actually, iko-connect ko kay Casey because Casey is going to Thailand for the TMC. Nalaman ko kay Pastor kahapon. So, we are reaching out to the nations. Hindi kailangang nandoon ka sa Thailand to be able to minister. Kaya let's take, sabi ni Brother Nigel, kung anumang buhay ang natitira sa kanya, gagamitin niya to redeem the 25 years na ninakaw ng demonyo because the devil comes to steal, to kill, and to destroy. Kaya sa atin po, let us take every opportunity to honor and to bless the name of God in our lives. Kaya sa mga ENMA students natin, malapit na ang graduation, go, go, go po tayo. Praise the Lord sa mga blessed feet na lumakad kahapon for nag-evangelize. So, these testimonies, I believe, na-encourage po tayo. God is alive. He's a miracle-working God. He works in ways we cannot see. So, lahat po ng glory ay sa Panginoon lamang. I'll just make the announcements later. May mga importanteng announcements po tayo sa harapin natin, February, March onwards. Sige po. Salamat, Pastor Zen. Amen. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ngayon naman po, darako po tayo sa pakikinig ng salita ng Diyos. Dahil sabi ng Panginoon, Psalms 119:105, Thy word is a lamp to our feet and a light to our path. Kaya makinig po tayo. Amen. Sabihin nyo nga sa iyong katabi, wag mo akong kakausapin. Makikinig ako. Ayan. So, praise God. Makinig po tayo sa ating pinagpala at anointed man of God, Pastor Roland Santiago. Last week, Axis 1. So may nag-graduate na 20. Yun yung mga qualified pumunta sa Access 2. So dalawang subject ang na-graduate nila, yan tinatawag na seminar type na course natin, yung The Global Filipino Dream at saka yung Access 1. Okay. Yung mga nag-ITSM, Introduction to Strategic Mission, ay yung gusto mag-advance lang course, merong nasa Facebook ulit natin, group chat. Pinupost ni Sister Casey yun. Okay, yung gusto maging mga facilitator sa ITSM. Alright. Kahapon,
I was also invited. Access 2 pala, Access 2 muna tayo. Ang Access 2 naman, yung natapos ng Access 1, pwede na kayong mag-ipon para makapag-training kayo. Hindi kasi pwede sa Pilipinas. Ang training ng Access 2 ay sa ibang bansa. Okay, so ang possibility is Vietnam, Malaysia. Actually, may Taiwan na itong March, pero hindi tayo pwede kasi nasabay sa ating Grand Fellowship. Okay, March. Merong Hong Kong. Yan yung Access 2. So, siguro sa mag-ipon na kayo, tanungin nyo na lang sa amin o kaya sa group chat yung interesado sa Access 2. Yan ay para sa tapos ng Access 1. Alright. Meron tayong bagong opportunity ulit. Yung mga young people, kahapon ko lang nalaman na yung 40 years old pababa ay kasama sa young people basta walang asawa. Kahapon. Kasi naka-attend ako ng isang seminar, in-invite ko naman yung mga leaders ng CCP. Matagal na daw ito, 2023 pa. Tama. 2023? Yeah. Parang matagal, 10 years na sila sa Philippines. Tagal na. 2016 pa. 2013 pa. Nagsimula ang mga yan. Pero ngayon ko lang nasagap yung information dahil may nag-invite sa akin. Okay, nalaman ko na ang kanilang target audience ay young people at saka mga kapasturan. So, strong sila. Yung mga young people ay binibigyan ng opportunity to go to Korea na mag-training. Global Vision na training yon para sa mga young people. Kung kayo ay 40 years old pababa, hanggang high school pala, hanggang high school. Hindi naman pababa na elementary. High school hanggang 40 years old. Pag walang asawa, young people, ay baka isa o dalawang attend kayo ng Global Vision Philippines at ina-announce naman nila, pwede tayong mag-invite sa kanila din, okay, ay qualified ka to go to Global Vision Korea. No registration. At saka everything is doon, taken care of pagdating mo sa Korea. So, hindi ko alam yung ticket, hindi ko lang alam. Right. Ngayon, nalaman ko yon. Tapos yung opportunity yon. Kaya yung mga young people, may opportunity na pumunta ng Korea para mag-training doon, para pagbalik ay umaapoy sa ministry. Yun ang goal nila. Magamit sa ministry ang mga kabataan at maglingkod sa Lord. Sa mga pastors naman and church planters ay meron din nakalaan. So, doon sa sa Korea, pwede daw ang pastor pag may kasamang young people. Yun. Pinayagan na. Pero dapat naka-attend ka ng local na Global Vision seminar. So, nag-invite ako kahapon, kami lang ni Casey at Sister Catherine ang dumating. So, yung in-invite ko, kami rin. Anyway, hindi pa nila nakikita siguro yun. So, okay lang. Matesting natin. Maganda yung vision nila sa pag-training. Okay. At pag-pray natin yon, yung mga church planters and pastors natin sa CCP, hindi lang WCC, sana ay magkaroon ng opportunity na makapag-training din doon ng Global Vision. Ang vision nila, parang sumasabay tayo sa vision nila kasi mission din. Discipling at saka reaching out all the nations. Ang maganda nito, magandang connection naman. Praise God. Yan ang mga opportunity. At doon sa, kung pala, pag-pray natin si Casey, baka matuloy siya kasi yung ating mailbox, TMC, mailbox, nag-invite sila. Inopen din namin dito, hindi pa ready yung iba. So, kailangan natin ng representative, si Casey na lang. Inopen ko rin sa mga TMC natin sa CCP, hindi pa ata ready. Kaya dapat, kung may vision ka na mag-mission o kaya ma-expose sa mission, dapat may passport ka. Ano? Para pag biglaan, wala problema. Di ba? Okay, so, prepare nyo na lang
Ang alam ko dito, maraming may passport dito eh, di ba? Yung pupunta sa Dubai at ano, di ba? Meron kayo? Yung pupunta sana sa Middle East, parang nabalitaan ko, nagpa-passport kayo, marami. Okay, but anyway, ngayon, mission talaga, maganda. Ano pa? So, si Casey, ang ipag-pray natin, kasi hindi naman free yun. Free yung registration doon. Ay, may bayad pala. Ano ba yung bayad doon? $100. Yun lang. Para siyang counterpart lang. Pero babayaran din niya yung kanyang titirhan. Okay, yung seminar walang bayad. Saka ticket dito, sa kanya rin. Okay, pero yung registration doon, counterpart lang is $100. At least, limang araw ba yun? O 10 araw? Hindi ko alam. Kailan mawawala si Casey na ilang araw? 5 days? I forgot. Kung na lang, nung aalis na yung si pastor, nung nag-seminar sa atin, saka sinabi, sabi nila, punta naman kayo, ganito, share nyo yung ano nang nangyari. Kasi naka 1 year na tayo sa The Mailbox Club. Sino nakakalam yung Mailbox Club? Baka hindi nyo alam. Yan ay ministry sa ating mga children. So nag-improve na yung KB Eskwela. Di ba? May curriculum na tayo na parang INMA ang curriculum din nila. It runs like the INMA. So sa children ministry, meron tayo. Sa youth, may available yan. Meron na tayo, di ba? Okay. Ang puhunan dito, pananampalataya at saka pursigido ka na ma-train. And then, meron na rin tayong deployment. Kung gusto nyo ma-deploy talaga, ang training is Axis 1, Axis 2. Okay. Yung deployment na yan ay pwedeng tent making, mission. So sa mga sinasabi ko, if you want to really understand this, umatin tayo talaga sa mga ibang training natin. Kasi doon ko in-explain ng todo yan. Sa ngayon, ano yan? Ano yung sinasabi ni Pastor? Ano nangyari kahapon? Ay, kahapon, evangelism. Di ba? Okay. So, ipag-pray natin yon na magkaroon tayo ng tamang pananaw sa ministry, tamang pananaw sa mission. Praise God. At mamaya, may meeting, tama ba? Workers meeting, first Sunday, dito. Ang Christ Our Life Ministries next week. Okay, next week, second Sunday. So ngayon ang mamayang hapon yung meeting natin. So the Lord is opening the door sa atin. Ewan ko kung sasama yung Women of Blessing dito national. May ilan ang national member natin ng officers sa Iloilo. Iloilo. Nakabayad na sila ng ticket nila. Alright, so ganun. Kung kami ay nabalitaan nyo man at may nag-post na kami biglang nasa Palawan, ay nilibre kami ni Pastor Mark. Okay. Our business partner din, okay, sa kanyang negosyo, kaya kami yung ginamit ng Diyos na magbukas ng La Union din at saka Norte, gano'n. Kapartner namin siya, kaya gumawa siya ng programa para sa mga regional directors at sa mga nag-excel, right? At binigyan niya ng incentive na kami naman ang ticket. Kaya lang pagdapo doon siya na ang bahala lahat. Hotel, pagkain, at saka tour. Ewan ko kung may ministry siyang inihanda doon. Yan, kasi hindi niya sinasayang eh. Basta may mga tagapagturo, mayroong magbubukas na ministry. Pero primarily, tour yun talaga. So pray also for us. At yung mga ganyan pala ay, Pastor, paano makasali dyan? O, tanungin niyo ako. Di ba? Paano? Kasi hindi lang para sa amin yon, pwede sa iba. Pero may paraan. Kami kasi almost 4 years, 5 years na kami sa kanya na nagtatrabaho with him. Ang tawag dyan is kingdom business. Alright? Or business as mission. BAM, business as mission. Okay, yun yung aming kuha naman doon. After ng ministry, ay noong kasi noong unang pananaw namin sa mission, pagpunta mo sa mission,
Gawin mo yung preaching, tapos uwi na agad. Ganon, parang sa sundalo, alis, alis. Ngayon, nabago yung pananaw namin noong nakasama namin si Pastor Mark. Kasi, sabak, sa mission, akyat sa bundok, pagkatapos nun, sa kanya kami dadalhin sa tour. Pwede pala ito, sabi ko, pwede palang ganyan. So, lahat ng stress, pagod, at least naalis. Dahil may tour pala. Noon, hindi ako mahilig sa tour. Lalo na pag napuntahan ko ng isang lugar, ayaw ko nang balikan kung pwede, walang. Yung sa iba naman, parang gano'n. Okay, so pag-pray din natin ang Hong Kong kasi ito sanang Chinese New Year ang punta namin pero sobra na yung schedule nila. Kaya ang Access 1 nila ay sa May. Mag-Access 1 yan. Siguro 20 to 30 din. Access 1, Hong Kong na. Di ba? So pag dumami yan, sana may mag-invite sa Canada, sa US, sa Australia, di ba? Access 1, dadami ang missionary na taga WCC. May WCC Canada na, pagdating ng araw, may ba? May Christ Our Life Hong Kong, Thailand, New Zealand. Pastor, gumising ka dyan, nangangarap ka. Hindi ito bangungot ha. Ito ay vision. Makasyava. Di ba? Makasyava. Holy Spirit inspired imagination. Okay. Na pinagpipray mo. So God is able to give us more than what we ask or think or imagine. Minsan kailangan namin sabihin because you need to pray. At pangalawa, para makita nyo ang gagawin ng Diyos. At ma-encourage kayo na, Lord, pagdating ng araw, pwede ba ako rin? Yung sana all, sana yon. Pero dapat ngayon, iba na, hindi na sana all. Dapat ako rin. Di ba? Susunod na ako. Ganon, di ba? Okay. Noong unang panahon, puro wishful thinking lang. Wishful kasi walang ginagawa. Para makapunta. Ngayon, mayroon ng daan, may connection, at may paraan kung paano makapunta. Yung kaibahan, nag-upgrade tayo ng konti on how to do it. Hindi lang siya wishful thinking. Okay. Para ba yan sa mga kabataan? Hindi. Para sa lahat. Hanggat kaya pang lumakad. Parang wala ko narinig na amen. Amen. Praise the Lord. Minsan, alam niyo ba yung walang pamasahe? At least nagagamit yung paa. Nung unang panahon, kami walang pamasahe, mga manggagawa, nilalakad lang namin. Kaya ngayon, hanggang ngayon, malalakas ang mga tuhod. Amen. Praise the Lord. Ako, believe ako minsan sakay na tayo. Sabi ng kasama mo, maglakad na lang, malapit lang yan. Yun ang mga magandang kasama, di ba? Tatahimik ang upper class, parang, paminsan-minsan naman, nung may mga sasakyan na, saka maraming nanghinang tuhod, bakit kaya hindi nagagamit? Okay. So, ngayon, ituturo ko sa inyo, bago na naman to. Alright? The Ashray Code. Wow. Ashray Code. Alright? Yan yung root word ng Asher. The Ashray Code. Pero sa English, simple lang naman, the new creation man. Alright? Pero ngayon, maring narinig nyo na, anong ibig sabihin ng new creation man or the new creation person? Okay. So para hindi natin makalimutan, unique dapat ang ating ang term na ginagamit natin, Ashray. Di ba? Pwede ipangalan sa anak, yung mga nangangarap pang magkaanak, di ba, Ashray? Huwag namang Ashram or Osram, kasi bumbilya yun. Brand ng bumbilya. Okay, Ashray. So, ang ibig sabihin ng Ashray, Haish. Okay, pag diretso yan, Ashray, Haish. Ibig sabihin ay, Ha means the man. Pag sinabing the man sa Biblia, huwag kayong huwag kayong magulumihanan sa mga kababaihan. Bakit lalaki lang? Okay? Kasi English kasi yan. Sometimes ang ginagamit na sa English, man lang ang kaya niyang i-translate. Pero minsan,
Di ba? Yung context niya, ang ibig niya sabihin, mankind. Pag sinabi mankind, lalaki at babae. Sino naniniwala na bago nilikha ang babae, nasa loob ng lalaki yung babae? Sinong unang, saan galing ang, di ba? Akala natin, ang tao galing sa babae kasi silang nagbubuntis. Tama ba? May nagbuntis ang lalaki? Wala pa. Marami akong narinig. Buntis lang pero hindi nanganganak. Parang buntis pala, hindi buntis. Parang buntis pero hindi nanganganak. Pero, bago ang lalaki galing sa babae, dahil ipinanganak, yung babae galing sa lalaki. Tama? Hinugot sa aking tadyang. Oh. So, mankind or species. Di ba? Yung sa biology, species, humankind. Mankind or humankind. Alright. So, under the mammals, di ba? Phylum mammals, mankind, species, human being. So ngayon, the new creation man. Sino itong new creation man? Alright? Ito is tao. Sa Tagalog kasi medyo okay pa. Tao, it includes man and woman. Tama? Tao yan. Amen? Praise God. Sa English, man lang. Kaya parang nalulugi ang mga kababaihan. Ha? Wag naman. Si babae, man din yan. Man din. Kaya lang, may womb. May womb. Kaya sinortcut na lang yan eh. Womb man. Womb man. So, siguro yung nag-pronounce, hindi niya may pronounce yung B, kaya woman. Baka Koreano. Woman. Di ba? Pero woman yan. Okay, so, mankind kasi a womb, humankind, woman. So, pag sinabing Ashre, Haish, it includes man and woman, or person who is, whose life is rightly ordered in Christ, restored to covenant alignment with God, and therefore living under the divine favor. Okay, blessing and fruitfulness. So, let us digest this at kung ano ang talagang pinakabakit itong huwag niyong kalimutan si Ashre Haish. Okay, Ha-ish means man, yung ish. Ha is the, a man or the man. A man, a new creation man. Haish. Alright, so, Ashre yung shortcut niya. Ngayon, the new creation man ay ang tao na pagkatapos niyang maipanganak na muli sa Panginoon, ay lumalakad sa tamang order or shidek, restored in right order. Nakalinya siya. Yan yung tinuturong shalak anointing. Nakalinya sa order ng Diyos. He lives under the divine favor of God. Okay? And operates in God's spoken blessing. And therefore, ang tawag sa kanya is Ashre or favored or flourishing and established in purpose. So yung Psalms na sinabing, blessed is the man, Psalms 23, Ashre Haish. Sa Hebrew yun. Blessed is the man. Ashre Haish. Okay, so, yun yung Psalms 23. So, i-digest natin mabuti. Praise God. At unpack natin. So, the new creation man ay isang taong na born again. Sino yon? Sabihin nyo, ako. At yung word na born again, hindi maintindihan ng taga-mundo. Normal lang yon. Kasi maging si Nicodemo, hindi niya naintindihan. Matalino na yon. Doctorate degree yon. Under kay Gamaliel. Alright? Mga matataas na pinag-aralan. Pero nung sinabi ng Panginoon, you must be born again, or you must be born above, or you must be born anazen, ang ginamit, Greek, ay sa English, again lang ang kaya niyang i-translate. Again. Pero sa Greek naman, dalawa kasi yon, anazen at saka palen.
it is translated sa English again. Kulang walang iba Hindi mo magamit na ma-expand, di ba? So again na lang inilagay kasi yun ang choice. Pero pag sinabing anazen, you must be born above. Yung anazen. Pag sinabing palen, yung palen, yan yung repetition. Again na repetition, yung naintindihan natin na again. Okay, kaya ang ginamit ng Panginoon, you must be born above. So mahirap intindihin yung above, di ba? Saan ipapanganak? Sa above. So mayroon bang hospital sa kalangitan? Di ba? Kailangan may panganak na muli. Yun yung reason kung bakit si matalinong teacher pumunta sa gabi kay Jesus si Lord. Sa gabi. Kasi nahihiya siyang malaman ng iba na lumapit siya kay Lord. Di ba? Ganyan yung mga Pariseo. May konting ere na yan, di ba? Nahihiya. Pero interesado. Gusto niyang malaman. Paano? May mga Kristiyano na nagsasabi o teacher na, yung born again, iba kami. Sasabihin nila yung denomination nila, hindi ko nababanggitin. Yung mga born again na yan, tayo lang daw ang born again. Sila hindi. Nakarinig na kayo ng ganon. Okay? Kami ay ganito, yung denomination niya. Pero kayo, born again. So, isinisipirate nila. At sometimes din, ang sinasabi nila ay yung again ay, born again ay minsan lang daw ginamit sa Biblia. Hindi. Ginamit yan ni Peter. Sabi niya, for you are born again, not of corruptible seed, but by the incorruptible word of God. So, tama yung sinabi ng Panginoon, you must be born in water and spirit. Now, kaya siguro, mahirap ma-digest ng konti yun kasi nga, ang theology, minsan, words ay hindi ma-explain ang gustong, yung mga bagay sa spiritual ng agad-agad. Ang isang tao, physically, pag nasa loob ka ng tiyan ng iyong nanay, may water din, tama? Hindi ko alam yun kasi lalaki ako, water bag. Di ba? Sa loob, tama? Hindi ko pa na-experience ang nabasagan ng water bag. Okay, pero sa mga nanganak na alam yung ibig kong sabihin, di ba? So, nakalutang din tayo sa tubig, di ba? Pag nandun ka sa loob. Okay. So, sabi ni Lord, you must be born of water. So, ang Panginoon talagang totoong birth ang sinasabi niya. Kaya lang kakaibang birth at kakaibang tubig. Di ba? Spiritual. So, sa Biblia, ang Word of God ay nataguri ang tubig. Okay. So, you must be born of water. Meaning, dapat makarinig ka ng Word of God. Hindi ka mabuborn again pag walang Word of God. Amen? So, dapat ma-shape ka, ikaw ay nababalutan ng tubig. Ng Word of God. Naintindihan mo. The Word of God must surround you. Kaya, yung nagsasabing born again siya, pero wala namang Word of God, medyo alanganin. Di ba? Alright. And spirit. So may kumadro na. Tama? Sino nag-DIY na dito? Hindi niyo alam yung DIY? Do it yourself. Yung pag manganganak ka, di ba? Di ba pwedeng mag-DIY? Gagawa ako ng flashlight. Marunong ka sa electronic, gagawa ka ng sarili mong flashlight. Di ba? DIY. Gagawa ka ng, DIY yon. Do it yourself. Pero pagdating sa panganganak, magaling pag nagdi-DIY ka na lang. Saan ka manganganak? Walang problema. Bakit? DIY na lang sa bahay. Kayang-kaya yun. Parang gano'n, ha? Meron na kayong narinig na gano'n? Tapos nung manganganak na, nagsiselfie pa, tapos, nanonood, tapos, kumusta ka asawa? Malapit na. Sige. Tapos mamaya-maya, plok! Parang nangitlog lang, di ba? Sana, gano'n Ay, parang nangitlog na manok, plok, ganun lang. Labas na yung bata, ha. Tapos sasabihin niya sa asawa niya, sige, ayusin mo na yung anak mo dyan, darling. Hindi pa tapos yung TikTok na pinapanood ko dito. Mahirap, mga anak. Yung mga tatay dyan na hindi pa na-obserba mga anak, kasi nasa labas kayo, ako nasa loob. Hindi lang kami sa mall nag-holding hands ni sister. Hanggang sa panganganak, holding hands kami.
Hindi lang sa prayer. Oo, sana all. Siyempre, kaibigan mo naman yung doktor eh. Walang problema, di ba? Nandun siya sa delivery. Nasa ulo ako, nakataas ang kamay niya ganyan. Tapos hawak ko ngayon. I-pray. Kaya. Nagigilty ako. Hindi lang niya masabi, ikaw ang may kagagawan dito. Pero pagkatapos naman ng panganak ay, lahat ng mga pagod ay, at least nakita ko yon. Parang, nung pag binaba na yung bata sa dibdib ng ina, makikita mo yung smile ng mother. Smile na hindi niya ginagawa pagkaharap ko. Hindi siya nag-smile sa akin ng ganun. Pero nakita yung anak, nag-smile siya. Oh, wow. Nawala lahat ng pagod. Sana ganun tayong mga lalaki pag dumarating sa bahay, yung asawang babae, nag-i-smile na parang nawala lahat ng pagod niya, di ba? Oh, amen, amen. Pero ang nangyayari, baliktad. Pastor Risto, baliktad ata, di ba? Pag dumating ang lalaki, nandito na naman magkakalat na ito. Nadagdagan yung trabaho. Ang linis na ka eh. Di ba? So, yun yung kwan. Okay, ba't tayo napunta doon? Pero kapanganakan. Ang kagandahan sa spiritual birth, nauna ang prayer. Sino naniwala sa inyo na pag nag-pray tayo, madali na ang mga tao na pag siniran mo ay malambot na ang puso nila para tumanggap sa Panginoon. Amen ba? Pangalawa, hindi ito trabaho ng tao, ito'y trabaho ng banal na espiritu. Kasi ang kumadrona, ang nagbo-born again ay ang Holy Spirit. Hindi yung ganito, hallelujah. Pupuntahan ko si ganito. Bakit? Bo-born againin ko. Hindi yung pwede i-born again ng tao. Si Lord lang ang may kapangyarihan na may panganak na muli. Amen? Bakit ko sinishare ito? Siguro sana marinig ng ibang Kristiyano. Kasi may mga Kristiyano na hindi nila naintindihan yung born again. Anong religion mo? Ilalagay, born again. Walang religion na born again. Amen? Yung ibang Kristiyano, mga Bible believers, they don't understand. Christians na yan, ha? So, it should be understood na ang born again is to be born into the kingdom of God, born above water and spirit, word of God, at saka Holy Spirit. Amen. And then later on, i-demonstrate mo yung spiritual birth mo sa baptism. Demonstration yon. Amen ba? Praise God. Alright? So ang isang Ashre Haish, Ashre Haish, meaning new creation man, or mankind, or person, ay ipinanganak na muli kay Kristo Jesus. Amen ba? Maliwanag? So, ang identity niya ay nauuna kaysa kanyang behavior. Kasi, ibig sabihin, wag yung, anong ugali niyan? Ay, kung pa rin, mainitin ang ulo. Ay, hindi born again yan. Hindi doon ang magdedetermine kung born again ka o hindi, yung behavior mo. Not your behavior. Okay, ang behavior, it follows. Hindi ko sinabing, pag born again yan, dapat mabait yan. Bakit hanggang ngayon, makunat pa rin? Ay, it follows. Ang nauuna, identity first. Amen ba? Mauna muna yung you identified yourself with Christ. And then, habang nakikilala mo ang Panginoon Kristo, susunod yung behavior. Sino naniniwalang ganon? Okay. Sino sa inyo dito, nung bata pa, sanggol pa lang, paglabas mo sa tiyan ng iyong ina, sasabihin mo, good morning, sir. Good morning, ma'am. Wala namang ganon na may behavior agad yung baby. Naninipa nga yun di ba? Naninipa, umiiyak. Di ba? So wala siyang, yung behavior ng bata, mapagbibigyan mo yan. Di ba? Ilan ang, ano ba yan? Lamping kasi kami noon Ilan ang, anong tawag doon sa ginagamit ngayon? Diaper. Ilan ang diaper na ginamit nyo nung bata kayo, di ba? Mahal din yun. Kami noon, nung sa kahirapan ng buhay, yung mga anak namin, lamping pa rin nilalaba. No. Okay, pero pag nagta-trouble, kailangan talaga.
Sinong nagda-diaper? Nung bata ako, hindi. Pag tumanda tayo, at mababa na ang iyong, di ba? Yung ihian, at nag-travel ka, kailangan ng diaper. Or else, di ba? May problema yung konduktor pag ikaw ay walang sariling sasakyan. Kasi talagang nangyayari yan. Okay. Buti lang may diaper, ano? Nasubukan nyo ba yon yung papara sa gitna ng Tiplex? At saka, ako nasubukan ko na lahat yan. Alright. Hindi ko naman kuhan. So ngayon, ayong na-born again into the kingdom of God ay dapat alam na alam mo, you are one in Christ. You are one with Christ. Okay? Nakipag-isa na kay Kristo Jesus. Amen ba? So, kailangan naka-align ka sa Kanya. Alignment. So, sa 2 Corinthians 5:17, tingnan nyo we are quoting this verse palagi. Therefore, if any man be in Christ, yun yung identity natin, he is a new creature. Yung old things pass away, hindi immediate na makikita mo yun. Pero, yun ang nangyari. All things are passed away. Behold, all things become new. So yung ating union with the Lord Jesus Christ is the work of the Holy Spirit, trabaho ng Banal na Espiritu. Amen ba? So, ang new birth, ang foundation or simula ng pagiging Ashre or blessed. Haish. Blessed man. Sino ang blessed man dito? Amen. Lahat tayo. Ashre. Ang problema, hindi mo muna intindihan. Masyado pa yun, kaya yun ang ating pinag-aaralan ngayon. So, sabihin natin, I am Ashre. A new creation in Christ Jesus. So, pangalawa na maintindihan natin sa Ashre, ay yung restored siya. Restored order. Restored order, ang journey niya. Ang ibig sabihin ng Shedek or Shadik, Sadik, magkakatunog, right? Pero ang root word niya is righteousness. Righteousness. Ang righteousness, ano sa Tagalog? Katuwiran. Pero iba sa ang gamit natin sa katuwiran. May katuwiran ka ba? Anong katuwiran mo? Hindi ganon. This is not a human righteousness. Sa mata ng Diyos o sa Hebraic mindset, ang ibig sabihin ng righteousness or tzedek or sadaka, works yung sadaka, act of goodness, to be act of goodness, tzedek, charity, righteousness, equality, tzedek, righteous, yan yung ginagamit natin na Jehovah, yung pangalan ng Panginoon, Shidkinu. Jehovah Shidkinu. The Lord is my righteousness. Ang root word niyan ay tzedek. Alright? Right order and right function. Ang meaning. Pero, in the mindset, ang meaning ng tzedek or righteousness is you are in the right. Okay? In the right. You're in the right mind. You're on the right order. Pag ang concept ng sin sa Bible are you are on the wrong path. Nasa malikang daan, you are on the left. Hindi, you are on the wrong. Kasi right, baka equate nyo sa left, Okay, hindi ganon. Yung right na gamit dito ay hindi sa posisyon lang na right and left. Parang mahirap ang English, ano? Kung may right ka, meron kang wrong. Kaya naman, mag-joke lang ako minsan, hindi nyo makuha pa. Ano, right or left or right and wrong? Alright, sige. Context ulit yon. Kaya natin, bakit may teaching? Kasi ang mga salita must be understood in proper context. Tama? Pag iba yung konteksto mo, mawawala ka talaga. Okay. Sinadya ko lang yon. This is my right and this is my... Balik kayo na naman. Left! This
This is my right, this is my left. Okay. Pag sinabing, this is right, this is wrong. Oh, yun yung medyo tama-tama. Hindi, left. Okay, medyo mahirap talaga mag-English. Tama ba? Mayroon bang perfect English? Wala. Oh, sandaan nyo ha, ang language nag-i-evolve. Oh, nadadagdagan pa. Lalo na Pilipino, marunong magdagdag ng English yan. Kahit wala sa English dictionary, kaya niyang Englishin ang mga bagay-bagay, di ba? Pilipino yan, inventor. Di ba? Oh, grabe. Kahit wala, magkakaroon. Oh. Yung meron, mawawala. Okay, so, praise God. Saan tayo? 2 Corinthians 5:17. Identify first. Dapat sigurado ka, you are in Christ. Amen ba? And then, when you are in Christ, then you must be restored. Babalik ka sa tamang order. Which is, in the right, not on the wrong. Oh, ito na yung tamang gamit ng right and wrong. So, pag nagkasala ka, you are in the wrong. I'm not using a wrong English na in the wrong. Kasi yun ang utak nila. Yung place, you are in a wrong place with God. God is in the center. He is the plumb line. Siya yung straight. Siya yung righteous God. Right? Kaya pag medyo tabingi, you are in the wrong. Yan ang ibig sabihin ng sin. You are in the wrong side. Yung righteousness, you are in the right order. You are in the right you are aligned with the righteousness of God. So it has nothing to do, hindi ito ginagamit sa ginawa mo o hindi mo ginawa. Ang righteousness na idea is sa Diyos nagsisimula. Naintindihan natin? Hindi dahil sa ginawa mo. Kasi tayo, na brainwash tayo na, ay tama ba ang ginawa mo? Ay mali ang ginawa mo. Okay? Pagdating sa spirituality, kaya ka pupunta sa impyerno kasi mali ang ginawa mo. Mga ganon, di ba? O kaya pag yung bata nakagawa ng mali, pupunta ka sa impyerno. Yan, ginawang tao. Yun yung utak natin. Kaya, paano pumunta sa langit? O di gagawa ng mabuti? O kaya wala na, mali na yon. Ang paggawa ng mabuti, hindi kanya dadalhin sa langit. Maliwanag? Ang paggawa ng mabuti ay bunga ng pakikipag-isip mo kay Kristo. Ibig sabihin, may mga gumagawa ng mabuti, nasa kanila si Kristo, it doesn't follow. Okay? May mga taong nakakagawa ng mabuti, pero hindi ibig sabihin napupunta sa langit. Kasi ang pagpunta sa langit ay nakadepende sa identity. Amen? Ano yung identity mo? Sino ka? I am a child of God. I am born again. I am in Christ. Yun yung identity mo. Yun ang magdadala sa iyo sa langit. I am forgiven. I am cleansed by the blood of Jesus Christ. Amen? I am made righteous. Yun na yun. Alright? So, if you are in the right, okay, you align yourself with God, at yun ang born again, tinanggal ka sa wrong path, at inilipat ka sa right path, sa tamang daan. Amen? Hindi sa lumang daan. Amen? Okay. So, inilipat ka sa tamang daan ng Panginoon. Right path. So, pag new creation ka or Ashrei Haish, dapat you start thinking. Kailangan actually, nandyan na yan. Nandyan na yung power na yan to start thinking. According to the heavens perspective. Ititrain na lang yung utak natin. May nangyari na kasi sa'yo. Pag na-born again ka, binigyan ka ng bagong spirit. Note, hindi ka na-repair. Akala ng iba, ang kailangan nila ay kailangan mo ng reformation. Hindi reformation ang kailangan mo. Ay, kailangan mag-transform ka. Transformation ang kailangan ng bansang ito. Hindi transformation ang kailangan. Ang kailangan mo ay new creation. Amen? Paano yung transformation? Yun ang resulta ng new creation. Kahit anong gawin mo sa tao, i-transform mo yan, dalhin mo yan sa isang disiplinadong lugar, magiging disiplinado siya pag nakarating ng
Subic Bay. Tama? Hindi nyo alam sinasabi ko, mga driver. Di ba? Subic ba yun? Subic at saka Clark? Olongapo. Di ba? Tiplex. 100/60. Hindi dugo yun. Hindi dugo. 160. Okay. Minimum 60, 100 ang maximum. Pero pag kahit na may nakita, camera, nandyan, ingat, camera, baka mapinalty ka. Biglang may lumagpas, 100 na nga ako, may lumagpas pa, ang bilis. So anong takbo nun, 100 din? 120, 130, biglang may lumagpas, 150 yun ah. Di ba? Sinusubok ko rin, sandali. Tingnan ko nga kung anong takbo niyan, binuntutan ko. Aba, naka 130 siya. Lusutan ko nga, 140. Dahan-dahan, balik sa tamang daan. Tama? Kasi ang nakakarga, 100. Yung nakasakay lang sa likod ko, ang 100/60. Tulog. Hindi niya alam ang nangyayari. Ang ibig kong sabihin ay, pagdating mo doon sa Olongapo, nakakasunod naman. Yan yung aking point. Ang haba ng joke, ng illustration. Okay? So, pero paglabas mo ng Olongapo, balik na naman. So nakikita nyo, ang tao pwedeng umayos pag inayos mo yung environment. Tama? Tama ba? Pag inayos mo yung batas, inayos mo yung lugar, yung tao susunod doon sa kaayusan. Tama? Oo. Pero tanggalin mo o ilabas mo siya doon sa lugar na disiplinado, babalik siya sa dating walang disiplin. Tama? Kasi hindi siya na born again. Ay, ibig ko sabihin, hindi niya ugali yon. Hindi part ng buhay niya yon. Sumunod lang siya. Sa maliwanag ng isang tao, bagamat walang Kristo, pwedeng sumunod. Pero hindi niya nature yon na sumunod. Tama? Maliwanag? Pero pag Kristiyano ka na, going back now to the spiritual things, pag Kristiyano ka na, ang nature mo na is actually nag-decide ka na at pinalitan na yung spirit mo, yung software na nasa loob sa'yo, which is the new man, the new created man, marunong lang sumunod sa Diyos. Amen? Likewise, sa religious world, sa relihiyon mundo ng relihiyon, may mga mukhang Kristiyano kasi marunong silang sumunod sa loob ng church. Tama? O meron pa rin sa loob ng church, hindi marunong sumunod. Di ba? Okay. Sa loob ng church. Pero tanggalin mo yung church building at ilagay mo siya sa lugar na walang brother, sister. Di ba? Yung mag-isa lang siya, ano yan? Acting Christian pa ba yan? Practicing Christian? Or nawawala ang pagiging Kristiyano? Nasubukan nyo na yung Kristiyano na yan, pero nawawala yung pagiging. Pagiging lang naman, di ba? Yung tipong dadalaw ka sa kapatid tapos biglang nadatnan mo. Nag-aaway. Tapos, unti-unti kang nag-about peace kasi ayaw mo namang mapahiya sila, di ba? Tapos, nakita ka, ang likod mo, ay brother, sister, nandiyan ka pala. Biglang bumait, di ba? Ayaw ba, ganon? Okay. Para siyang nahihiya din kasi nakita na ganun pala siyang magalit. Paano yung nagbabasag ng pinggan pa? Di ba? Yung magalit, pati aso, sinipa, walang kasalanan yung aso, yung pusa. Di ba? So, now, hindi dahil doon ang nagsasabi na born again ka o hindi. May mga born again na totoong naligtas, totoong nagtrust sa Lord, pero hindi pa in the right order. So, naintindihan natin. Huwag natin i-judge na, born again ba yan? Di ba? Hindi naman born again yun. We do not judge sa behavior kasi yung behavior will follow later on. Ang kulang noon, tumanggap sa Lord, nag-trust, maaaring naintindihan niya ang Word of God, pero kulang ng aral. Ngayon, pag natututunan niya, now, there is power inside of him. Nandiyon yung capacity niya, capability to change. Meron. Pag totoo na born again yan, meron siya. Capability, ability to change. Kaya lang, hindi natitrain. Amen? Kailangan siyang i-train, kailangan maintindihan niya. Parang bata lang yun, pinanganak niya. Alam ba niya na pinanganak siya? Nagpa-selfie ba yan? Wala naman. Pag lumaki na yung bata, sa kanya malalaman na, ay, ganun pala nangyari nung sanggol ako. Tama ba?
Lalo na pag binidyo. Sino ngayon nagbibidyo na pag pinapanganak yung baby? Meron, may nakita ko. Nirecord. Lahat. Habang lumalabas, binibidyo. No, totoo yun. Meron na ngayon. Uso na yun ngayon. Ewan ko kung gusto nyo. Pero yung mga iba, gano'n naka-practical. Kasi gagawa sila ng istorya ng bata. Kaya binibidyo mula paglabas. Mula pa nga na doon sa tiyan eh. Binibidyo na. Okay, so, pag sinabing new creation man, nakadestino ka to be restored sa tamang order. So you start, yung mind mo, you start to hunger. Nagkakaroon ka ng kagutuman sa mga bagay na makalangit. Nagsisimulang mabago ang utak mo sa mga pananaw sa lupa. You become dissatisfied sa mundong ito. Hindi ka masasatisfy, mararamdaman mo at maiisip mo at marirealize mo na hindi ka masasatisfy ng mga material na bagay. Yung hinahanap mo something that is more than in this world. Minsan yung iba, nagtataka sila kung kailan na born again, parang nabuboring, parang kung kailan na born again, parang nalulungkot. Why? Kasi ang dating happiness mo sa lupang ito ay kulang na para pasayahin ka. Maghahanap ka ng bagong something new in this world. At actually, pag mahina ang church na mag-disciple, mahina ang church leadership to teach the word, mabuboring talaga ang tao. Dahil ang magiging kagalakan ng isang born again, ito, pakinggan nyo mabuti, very powerful, pati yung mga nasa online. Ang magiging kagalakan ng tunay na born again ay ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Huwag kayong mainis. Pag nagpipreach kayo sa birthday, sa funeral service, sa labas, na habang nagpipreach kayo, walang nakikinig sa inyo. Normal lang yung iba doon na hindi nakikinig. Pero makikita mo yung nakaganon, dalawa lang yun, born again siya or kandidato siya na ma-born again. Maliwanag? Kasi yung hindi nakikinig, hindi importante yung word of God sa kanya. Wala yon. Hindi siya importante yun. Kaya ipag-pray natin na God will create that hunger. Na yung mga pinili ng Diyos na nasa labas pa ng kanyang kaharian ay matumbok natin. Idirekta ng Lord. Di ba? Yun ang ginawa nyo kahapon. Nag-pray kayo. Tama? Hindi kayo nahirapan na hanapin yung tao na para sa kaharian ng Diyos. Amen ba? O, yun. Tayo nung una. So, do not assume na, ay, hindi ako pinansin, hindi sa Diyos yun. Huwag nyo namang ikon niyang ganon. Kasi minsan yung mga tao may timing. Sino sa inyo dito ang masyadong mahabang panahon kinulit bago naging anak ng Diyos? Oh, meron din, matitigas ang ulo din, tama? Oh. May mga tupang ligaw. Mga tupa pero ligaw. Kaya naligaw yun kasi pasaway nga. Oh. May mga kambing din, di ba? Oh, so pag na-born again, mawala na yung pagkakambing niya. Amen? Amen ba? Yung kambing kasi, bagamat mapapakinabangan yan kasi may gatas. Pero, anong gusto mo? Habang ginagatasan mo, sipain ka niya o kaya sungayin ka niya, di ba? Oh, yun yung kambing. Okay? Pero ang tupa, kahit ialay ang sarili, walang problema. Siya ay ibibigay niya ang kanyang sarili para sa kaharian ng Diyos. Tama ba? Amen? Praise God. Yun yung tupa. Alam niya na hindi nasasayang ang kanyang buhay na inialay kay Kristo Jesus. Parang awit yun ha. Okay, so, things from the heavens perspective. Hindi na niya ini-evaluate ang mga nakikita niya sa pangbaba. Yung pananaw, perspective in human measurement. He do not measure things sa makalupa na pamamaraan. Ang mga nakikita niya ngayon sa kapaligiran niya, ini-evaluate niya according to heaven's eye. Ano yun, Pastor, heaven's eye? Yan ba yung may isang mata na ganyan? Hindi. Heaven's eye means sa pananaw ng Diyos. Amen ba? So meaning, pag ikaw ay nawalan ng pera sa bulsa, hindi ibig sabihin na mahirap ka.
Hindi ibig sabihin na kumalam ang tiyan mo, wala kang makain ngayon, at pag gano'n mo wala nang bigas, hindi ibig sabihin na kawawa ka. Pero noong unang panahon, ganun ang pananaw. Amen ba? Amen? Binimeasure natin ang mayaman at mahirap sa pamagitan ng meron o wala. Tama, noon yun. Pero yung heaven's eye, okay, yung pananaw ng Diyos, di ba? Iba sa pananaw dito sa lupa lang. Ang tawag dito sa lupa ay earthly life. Right? Ang tawag doon ay God kind of life or the higher kind of life. So, magkakaroon ng pagbabago sa perspective or paradigm or world view. Almost the same yung mga word na yun. Okay? Perspective, pananaw. Diba? World view, yung depende sa alam mo sa isang bagay. Alright? Pagkakaalam, karunungan at kaalaman sa isang bagay, world view, pananaw, definition of terms, kung ano yung naituro sa'yo. For example, ang word na kahirapan. Okay? Sa inyo, ang kahirapan ay marami yung iba-ibang tao, iba-ibang definition sa kahirapan. Pag sinabi, ano ang kahirapan, i-define mo. Ang kahirapan ay ganito. Walang ulam. Yun lang naman ang kahirapan ng iba. Kahirapan, mahirap magsalok ng tubig, kaya magpakabit na lang. Ganun, di ba? Kahirapan ay yung iba, 1 taon, 2 taon, 3 taon na kahirapan. More on the material things, more on the physical things. Pero nung sinabi ng Lord, mapalad ang mga mahirap, hindi na natin maintindihan yun. Kasi akala natin, paano naging mapalad yung mahirap? Ang ganda-ganda ng buhay ng mga magnanakaw. Yung mga bilyones, di ba? Ano sa tingin nyo? Mahirap ba ang buhay? Kawawa sila? Tapos kami na naghihirap? Kaya iba ang definition. Pag sinabing kahirapan ay sa Panginoon, dapat intindihin natin yung definition ng true poverty. Ang true poverty, ang tunay na kahirapan ay yung taong walang Kristo sa buhay niya. Hindi define ng meron o wala, haves and haves not. Ang tawag doon ay spiritually bankrupt. Mapalad ang mga kinikilala nila na sila ay spiritually bankrupt. Kahit may pera ka, di ba? But you are spiritually bankrupt. Meaning ng spiritually bankrupt, when time will come na mamamatay ang taong yan, wala siya sa presensya ng Diyos. Mawala siya. Forever. Pero ang isang taong mayaman, hindi na nakadefine sa bulsa ulit. Amen. Ang taong mayaman ay yung may buhay na walang hanggan. Right? Ang taong mayaman ay yung may Kristo sa kanyang puso na naghahari, na pag siya ay mamatay sa katawan na ito, nasa piling siya ng Diyos. Sa piling ng mga anghel. Amen ba? Kasama na nagpupuri sa Panginoon. Yun yung mayaman. Kaya nga, what shall it profit a man if he gains the whole world and yet lose his own soul? So ang pinakakayamanan natin ay ang ating kaluluwa. Yun ang puhunan. Yung kaisa-isang kaluluwa mo. Sino dito ang 2 kaluluwa? Isa lang ha? Okay. So, okay. Hirap magsimula ng mga ganun ha. Okay. Yung kaluluwa mo, kaisa-isang kayamanan mo, puhunan. Paano mo palalaguin ang ikaw, yung kaluluwa mo? Word of God. Praise God. Magpa-prosper as your soul prospers. Ano ibig sabihin yun? Habang magpa-prosper ang soul mo, ikaw ay magiging healthy, malusog, at mayaman. So, paano yung mga mayaman? Ibig sabihin, healthy ba ang kaluluwa nila? Yung iba, walang kaluluwa. Meron lang yan. Baka sabihin nyo, may doktrina si pastor ngayon, may mga taong walang kaluluwa. Okay, so, siyempre naman, di ba, pera ng tao, para hindi sila malunod sa baha, biglang wala na yung pera ng baha, may kaluluwa ba yun? Maging sa impyerno, hindi tinatanggap ata yung ganun. Sabi ni Satanas, hindi ka pwede rito, wala kang kaluluwa.
Biro yun, biro. Okay, so, restored in right order. So, yung ginagawa nating training, discipleship, at seminar, huwag naman nilang sabihin hindi ka mabago sa seminar. Huwag naman nilang sabihin na hindi ka mabago sa training. Mababago ka. Amen ba? Kasi, paano mo ka magbabago na hindi mo alam? New birth lang yon. Okay? Pero yung training, yung discipleship, yung transformation, it follows when you start to learn the ways of the Lord. Amen. So, anong mangyayari? You are restored into the right order. You start to think. You must start to think, actually, in heaven's perspective. You start to walk in the ways of God. Kaya alamin mo ang pamamaraan ng Diyos. Meron siya kasing tinatawag na man's way at saka God's way. Ang isang tao, naubusan ng cash, hindi ko sinabing pera, cash. Di ba? Ano ang man's way na automatic na naisip niya? Mangutang. Ang galing niyo, brother. Tama yun, di ba? Pero pag ikaw ay nasa God's way, naubusan ka ng cash, anong una mong gagawin? Pray. Magkaiba. Amen? Magtiwala sa Diyos, mag-pray that God will lead you. Paano magkaroon ng cash? Amen ba? Praise the Lord. Akala ko sabihin nyo Bombay. Instead na si Lord ang nasa isip mo, yung may turban. Ang isipin nyo si Lord, hindi yung alaw-alaw. Okay? So wala naman dito yan. Amen ba? Praise the Lord. So, ang mangyayari, pag ikaw ay si Ashrei Haish, new creation in Christ, anong mangyari? You start to function in divine, according to God's design. Divine design. So, sa 2 Corinthians 5:21, for He hath made Him to be sin for us. Ginawa ng Diyos si Kristo na maging kasalanan para sa atin, na hindi niya naman alam ang kasalanan, upang tayo ay maging katuwiran ng Diyos sa Kanya. Amen ba? So, tayo'y that we might be made the righteousness of God in Him. So, ang ating katuwiran ay kay Kristo Jesus, nating Panginoon. You can only be righteous in the sight of God through Christ Jesus. Hindi pwedeng maging matuwid sa harapan ng Diyos nang wala ka kay Kristo Jesus. Mahirap intindihin yan ng mga hindi born again, hindi naipanganak sa kaharian ng Diyos. Hindi nila maintindihan yung sinasabi natin ganyan. The Bible says that they are spiritually blind. Pero ngayon, bakit na ituturo yan? Malalim na katuruan yan? Paano nangyari yon? We are made righteous. Right? We may be the righteousness of God. We are the righteousness of God in Christ. Wala akong ginawa, naging righteous ako? Yes, because in Christ, you are in Christ. Kay Kristo Jesus, sa pagkikipag-isa mo sa Panginoon Kristo, praise God, you are in the right order. You are in the right place. Amen ba? Sabihin natin sa ating katabi, ako'y nasa tamang lugar. Ako'y nasa tamang posisyon. Ako'y nasa tamang daan. Huwag sa dating daan. Okay, amen. Praise the Lord. So, next is, ano pa? Wala ka pang ginagawa. Hindi ka pa nag-initiate. Pagkatapos mong tanggapin ng Lord, wala ka pang ginagawa. You are already highly favored. Baka hindi natin alam yon. Akala natin, para makuha mo ang pabor ng Diyos, di ba? Alam niyo, uso sa Pilipino, di ba? Para makuha ang pabor ng manager, sip-sip. At doon sa pagsisip-sip, masama, sisirain pa yung iba para siya ay madikit. Maling utak yon. Di ba? Kaya hindi nila maintindihan yung favor ng Lord. Na bagamat ikaw ay bago lang na naipanganak na muli, sa listahan ng Panginoon, ikaw ay tagapagmana na ng Diyos.
tagapagmana ng Panginoon Kristo. Amen. Dala-dala mo ang pabor ng Diyos sa buhay mo dahil sa relasyon natin sa Panginoon. Hindi ka pa nadidisciple, hindi ka pa naturuan, hindi ka pa nailagay sa life group, pero ang position mo sa Lord ay inilagay ka niya sa tamang posisyon na pag dumaloy ang pagpapala ng Panginoon, kasama ka. So, favor flows because of sonship. Oh. Wala namang word kasi na daughtership. Yan ba? Oh, so included naman ang mga kababaihan. Son, panglalaki yan. Diba? Sa CR, male and female. Walang pangatlo. Tama ba? Okay, sonship. Yung iba nakangiti na, intindihan natin ang sinasabi ko. Favor flows from sonship, not striving. Amen. Not striving. Kailangan kong magtrabaho, makuha ko ang pabor ng Diyos. Maunahan ko yung mga iba. Mas magaling ako. Mas masipag ako. Tapos, bakit ay? Pare-pares lang naman yung apag. Pare-pares lang naman ang sharing. Ako yung maraming tiratrabaho. Hindi. Ang pabor ng Diyos ay para sa lahat. Amen ba? Praise God. Lahat ng mga anak ng Diyos nagsimula sa, hindi nagsimula sa, ngayon born again ka na? Magsimula ka sa 0 muna. Ito, matagal-tagal na. Meron ka ng plus 10. Hindi ganon. Nung ikaw ay naging anak ng Diyos, yung inihanda ng Diyos bago ka pa naging anak niya, naka-ready na. Pagka born again mo, pwede ka nang mag-cash out sa pamagitan ng panalangin. Amen. Na may pananampalataya. So, sabihin natin sa mga hindi pa part ng kaharian ng Diyos, marami kang nasasayang, Brad. Nakahanda na para sa iyo. Pero hanggat hindi ka nakipag-isa kay Kristo Jesus, hindi mo mahahatak yun pababa sa iyo. Amen ba? Another na problema, yung matagal ng anak ng Diyos, hindi niya alam mag-cash out. Amen? Paano mag-cash out? Hindi cash out na magpalayas, cash pala marin siya. Cash out. Si pastor, ano yung tinuturo niya? Tapos biglang deliverance, cash out. Cash out. Dapat pala i-pronounce ko ng tama, no? Mag-withdraw na lang, madali. Di ba? Pero yung withdraw na naman, maraming ibig sabihin. Pag umaatake ka sa gera, let's withdraw. Atras ang ibig sabihin nun. Kalito, no? Buti pang Pangasinan. Atras, abante. Alam mo na. Alright. Okay? So, tinuturo sa atin yon paano mag-withdraw mula sa langit. Sabi ng Panginoon, in my name, according to His will. Di ba? Sa prayer. Yung pinapanalangin mo ba, naaayon sa kalooban ng Diyos? Sa pangalan ba ng Panginoon? Yun. And then the Lord will answer. At may pananampalataya ka. At least 3 ingredient na initial, May pananampalataya ka, na ayon sa kalooban ng Diyos, at in the name of Jesus signature. Subukan ninyo. Subukan natin every day. Hindi yun, kung nanaisin mo. Tapos yung iba, hinihingi yung mga bagay na ibinigay na ng Diyos. Magkaiba yun. Hanapin muna natin sa scripture yung mga bagay na ibinigay na niya. Ang gagawin mo doon, i-claim mo lang yun. Amen ba? Praise God. Pero wag naman kayong manghingi ng toothpaste. Pastor, may mga bagay akong hinihingi, pero wala sa Biblia. Ano yun? Toothpaste. Wala talagang toothpaste doon sa Biblia. Ang meron, pambili ng toothpaste siguro. Amen ba? Okay. Sa mga nanonood sa online, minsan, para madaling maintindihan, toothpaste lang ang ginagamit ko. Pero maraming ibig sabihin yan. Amen.
Praise God. Okay, so, ang pabor ng Diyos, covenant, favor. Ano ang pabor na ito? Wala pa akong ginawa, may pabor na akong nakuha sa Diyos. Why? Because ang Lord ay may covenant sa kanyang mga anak. Covenant favor of God. It flows from sonship, not striving. Alright? Grace is not permission to drift, but power to live aligned. Okay. Ito na naman, yung salitang word na grace. Maraming nagtuturo ngayon ng grace of God ay yung magrasya ang Diyos. Kahit anong gawin mo na, nandyan ang grasya ng Diyos. Mali ang pagkakaintindi nila. Grace of God, alright, dalawa ang meaning ng grace, yung unmerited favor. Amen ba? Yung pabor ng Diyos na hindi mo pinaghirapan. Ang Lord ang naghirap. Sa cross ng Kalbaryo, ang kaligtasan, dahil sa grasya, kayo'y nakaligtas. Amen ba? Amen. So, tandaan nyo mabuti yun. Baka ang kilala yung grace na taga WCC. Ilan sila? Isa, dalawa. Ay, isa lang. Tatlo. Ang may pangalang grasya dito. Grace. Okay. So, okay, at least may tatlo tayong grace dito. Pero mayroong grace na para sa lahat. Amen ba? Yung grasya ng Diyos na hindi natin pinaghirapan, pero ibinigay niya ang kaligtasan. Oh, palakpakan natin ang Panginoon, grasya ng Diyos. Ang pangalawang meaning ng grace is actually yung God's divine favor na binibigyan kanya ng kalakasan para magawa mo ang kanyang kalooban. Yan yung God's divine empowerment. Yan yung grasya ng Panginoon. Alright? Na yung hindi mo makaya sa yung sariling lakas, makakaya mo. Alright? Dahil sa kalakasan ng Panginoon. So yung iba, define grace na permit ng Diyos na kahit magkamali ka na magkamali, intentional ng pagkakamali, okay lang magkamali kasi malawak ang grasya ng Diyos. Sige, abusuhin mo. Pero mali ang pananaw. Ang grace of God is the power to live aligned with God's will. Kapangyarihan na mamuhay na nakalinya sa kalooban ng Diyos. Hindi ko sinasabing hindi ka na magkakamali. Minsan yung agos ng tubig o lakas ng hangin, ididrift ka niya pakaliwa o pakanan. Pero ikaw ay may power na bumalik sa gitna. Amen? Sa linya ng Diyos. Amen? So yun yung tamang pananaw sa grasya ng Diyos. Hindi yung nakalinya ka tapos, Lord, sandali muna. Magkaliwa muna ako, may grasya ka naman eh. Balik lang ako. Hindi ganun. Maling mindset yon. Kaliwa muna ako ngayon. Walang nakakakita. Saka na ako bumalik sa gitna. May grasya ka naman. Mali. Okay? Pero may mga ganong katuruan ngayon. Huwag niyong patulan ng ganong katuruan. The grace of God is the power to live a life that is aligned with God. Meaning, meron bang mga circumstansya sa buhay mo, you drift away. Maybe that 1 meter, 2 meters away from the line na gustong tahakin natin ng Diyos, na gusto niya na tahakin natin. Kalooban ng Diyos. But God has the grace to bring you back. Because God's grace is sufficient. Amen ba? He can make you, help you, and strengthen you to go back to the right path. Pangapat, okay, ng power na nasa haish. Ang tawag doon? The man, the new creation man. Right? Ay yung blessing, spoken and empowering blessing. Tayo ay pinalakas ng Diyos, Ashri Haish, na makakreate, maging fruitful, okay, at maglingkod sa Kanya to advance the kingdom of God. Ipinosisyon niya tayo, okay, position to prosper in purpose. So tayo, pag ikaw ay na-born again na, talagang hindi mo natatanungin, Lord, kalooban mo bang yayaman ako? Nandoon ka na sa tamang daan, naka-ready na ang dadaanan mo. Amen ba?
Ang kailangan mo lang is how to discover that. You are empowered by God. So, God's blessing in the scripture is, yung gagamitin mo yung talent mo. You will use your talent. Kasi pag hindi mo ginamit, nawawala. Baka kunin pa yan sa'yo. Alright? Not talent not used will be loose. Okay? Mawawala. So, you are positioned to prosper. Pinosisyon ka ng Diyos para lumago. Kaya wag mo sabihin, dito ba o dito ba? Tuloy nyo. Alam nyo pa ng konti, di ba? Sa isang sulok na lang. Oo. O kaya, kastilyong buhangin, paborito nyo pa hanggang ngayon. O kaya, yung iba naman, nagsawa na. Kaya sira-sira. Whatever will be, will be. Wala yon, hindi kulang sa aral yon. Kaya dapat natututo tayo, now that you are born again, now that you are Ashre Haish, di ba? You are positioned to prosper for God's purpose. So wag matakot, magpayaman. Kasi may mga nagsasabi, may tinisting akong klase ko. Sabi ko, ang pera ba ay masama o mabuti? O dito, masama o mabuti? Sabi na, depende. Parang tumatama, depende Okay. So ngayon, tinanong ko sila, meron akong, may narinig ako, nung wala pa siyang pera, pray na magkapera. Nung nagkapera na, hindi na makita sa church at hindi na nagpipray. Tapos sabi ko, ano ngayon? Ang pera ba, masama o mabuti? Lahat sila sabi lang, masama. Di ba? Ang daling ma-brainwash sila, di ba? Dahil lang doon sa taong yun. So, ano ang pananaw talaga natin sa pera? Galing sa Diyos o galing sa demonyo? Bakit mas maraming pera yung magnanakaw? Di ba? Kasi yung pera, hindi pinag-pray at hindi tinayuan ng mga Kristiyano kaya napunta sa mga magnanakaw. Wala namang pera. Si Satanas na bankrupt na yan. Kaya lang pinapayaman natin dahil sa hindi natin pagsunod sa Diyos. Paano yayaman ang anak ng Diyos? Nandyan, nakasulat na. Ang dami-dami, amen. Honor the Lord with your substance. Di ba? So, ano yun? Pastor, tithes and offering na naman, malapit na. Hindi obligasyon yan. Yan ay mekanismo ng Diyos upang tayo ay pagpalain niya. Amen. So, Ephesians 1:3, Blessed be God, the Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all, lahat na, all spiritual blessings in heavenly places in Christ Jesus. Inihanda na niya lahat yan. Ang gagawin mo ngayon ay yung requirement para dumaloy ang blessing na yan sa'yo at ma-access mo sa kalangitan, meron siyang sinabi na mga bagay na dapat mong gawin. You are already positioned to receive the blessing. Amen ba? Praise God. So therefore, alright, doon sa Psalms chapter 1, favored is the man, Ashri Haish, whose being, alright, walk and purpose are ordered under God through Christ. So, ang taong ito ay rooted, fruitful, prosperous in purpose, stable in identity. Ganon ang new creation. Ako'y naniniwala na dapat ang Kristiyano na alam ang naiintindihan ang Ashri Haish, new creation of God na tao, ang identity niya hindi nadidepress. Sino naniniwala walang depression ang anak ng Diyos? Maraming disagree sa akin dyan. Pero I believe, ang taong alam niya kung sino siya, hindi ka dapat ma-depress. Ang depress kasi ganito Ang hirap na ng buhay. Walang pera na naman. Ano pa? Matagal na akong trabaho ng trabaho, hindi pa ako yumayaman. Tapos hanggang ngayon, nagigilty ako. Kasalanan, balik, kasalanan, repent, balik. Hanggang ngayon, di pa ako sinasagot ng nililigawan ko. Nakaka-depress naman. Hanggang ngayon, di ba? Matagal ko naghihintay yung pension, di pa dumarating. Nakaka-depress na. Yung mga... So, para mong sinasabi, walang kwenta ang ginawa ni Lord sa krus ng Kalbaryo
at walang effect ang prayer. Para mong sinabing ganun. Pero hindi mo sinabi, parang ganun ang sinabi mo. Hirap, ano? Oh. Pero ang taong kahit walang pera, kahit hindi sinagot ng boyfriend, ay, mali ha. Kahit hindi sinagot ng girlfriend, di ba? Oh, kahit ibrenik ka pa, tama? Oh, sasabihin mo, I am in Christ. Iniwanan ng magulang. Oh, mga ulila. Di ba? May verse yan. Kahit iwanan ako, itakwil ako ng aking mga magulang, ang Diyos, hindi ako iiwanan. O may magulang ako sa langit. Mahirap ma-depress. O, nawalan ka ng cash sa bulsa. May verse na naman, di ba? My God shall provide all my needs. Ba't ka nawalan kasi? Ay, nag-offering ako naubos. But may pangako doon sa mga nagbibigay. Amen? Ang mahirap magsabi ng, my God shall supply all my needs, pero makunat. Yun, hindi tatalab. Nako nyo, hindi tatalab yun. Kasi yung pangako na my God shall supply all my needs ay para sa mga generous. Nagbibigay din, pero nakasimangot. Wala rin. God loves a cheerful giver. Unlock the Word of God. Intindihin natin mabuti. Nakalinya tayo, right? Okay? Siguraduhin mo na nakalinya ka. Baka mamaya, pagdating mo doon sa unahan, sa tricycle ka pala nakalinya doon sa may paradahan pala yun. Hindi sa pintuan ng langit. Di ba? So, ang tamang linya ay align yourself with God's Word. We are aligned up, but you need to really understand and know that. So, okay, magkaroon tayo ng confession. Praise the Lord. Brother, pwede yun, no? Tayong lahat ay tumayo. At basahin natin ito. I am Ashrei. Yan yung Ashrei code na sinasabi ko. Ashrei Haish. Okay. Meron yan. Yung susunod doon, Brad, sa bandang baba doon. I am Ashrei. The Ashrei code. I live from the alignment. Yan yun. Ayan. Number 1. I live from alignment, not striving. I am born of God. Therefore, my life flows from union, not effort. Number 2. All right. I walk in restored order. Righteousness is my position. Wisdom is my path. Obedience is my joy. 3. I carry favor. I do not chase it. Grace surrounds me because I abide in covenant relationship with God. 4. I am empowered by blessing. God has spoken well of me in Christ, and His word authorizes my fruitfulness. 5. I am rooted and unshaken. My life draws from living waters. I do not wither in drought or delay. 6. I bear fruit in my season. What I do prospers because it flows from God's purpose, not ambition. 7. I think from heaven, not from fear. My mind is renewed. My judgment are spiritual. My vision is clear. 8. I advance the kingdom by my existence. Light follows my steps. Peace rests on my dwelling. Life flows through my hands. 9. I am not defined by the old man. All things have passed away. I live as God's new creation. 10. This is God's verdict over my life. I agree with heaven's assessment. I am Ashrei. Amen. So, okay. So, palakpakan natin ang Panginoon. Okay. You may be seated again. We have a communion at praise the Lord. Saan yung ating communion? Sinong nag-advance ang kanyang kaalaman sa pagiging new creation niya? Anak siya ng Diyos, taga-langit. Amen ba? Amen. Alright. So, let us pray. Father, in the name of Jesus, sa oras na ito, maraming salamat dahil muli ang kapangyarihan, ang misteryong naipahayag sa amin through the communion ay matatanggap namin. And by serving your people, Lord God, dadaloy sa amin ang kalakasan, karunungan, kagalingan, biyaya mo na lalong nadudubli araw-araw dahil sa kaalaman sa salita ng Diyos. Salamat po, Panginoon, sapagkat ibinigay niyo po ito sa amin.
Hallelujah. Dahil alam namin, Panginoon, hanggang sa iyong muling pagbabalik, naintindihan namin aming kaligtasan at naintindihan namin ang iyong ginawa sa cross ng Kalbaryo. In Jesus' name, Amen. Okay, you may distribute. Praise. Amen. Praise God. Hallelujah. So napakaganda po ng ating napakinggan po na naituro po ng ating pastor. Amen. Hallelujah. The Ashre. I am Ashre. Amen po. At bilang Ashre, amen, patuloy tayong, amen. I thank you. Okay, praise God. Hallelujah. So bilang Asher po, amen, we are a new creation of God. Bagong nilalang tayo, amen. Dapat alam na alam talaga natin yung identity natin bilang anak ng Diyos. Amen? Yung identity mo, kahit na anong sabihin nila, dapat alam po natin our identity in Christ. Amen po ba? Hallelujah. At bilang tayo ay Ashre, napakaganda po na talagang alam na alam natin that we are righteous not because of ourselves but because of the righteousness of God in our life. Kaya napakahalaga po bilang anak ng Diyos na lagi tayong mag-hit budidot. Amen? Hallelujah sa ating buhay dahil alam natin that we are Ashre, kailangan naka-align tayo doon sa linya patungo sa ating Panginoon. Amen? Upang sa ganon, sabi nga niya doon, bilang Ashre, tayo ay pinagpala. Ang pabor ay laging bumubuhos, ayan, at sumusunod sa iyo, anuman ang iyong gagawin, anuman yung pupuntahan mo, punong-puno ka ng pabor, punong-puno ka ng blessing, hindi dahil sa ikaw ay ganito, ganyan sa ginagawa mo, kundi dahil yon ay nakalinya sa iyo na ikaw ay pinagpala na anak ng Diyos, punong-puno ng pabor. Amen. At sabi pa doon, amen, sabi nga doon, you are rooted, amen, sa word ng ating Diyos. Amen po ba? Praise God. At meron kang covenant favor dahil anak tayo ng Diyos. Amen. So, praise the Lord. Hallelujah. Ngayon po, darako po tayo sa offering prayer na pinapangunahan po ng ating kapatid na si Ading RG. Sorry po. Sige po, tumayo tayong lahat at itaas po natin sa ating Panginoon ang ating mga tithes and offerings ay panalangin na rin po natin. Oh, hallelujah, hallowed be your name, our Heavenly Father. We come before you today with thankful hearts, knowing that every good and perfect gift comes from you, O Lord. Salamat po, O Diyos, sa iyong katapatan that never fails, in your mercies that are new every morning, at sa abundance mo, Panginoon, na patuloy mong pinagkakaloob sa bawat sapu sa amin. Lord, as we bring our tithes and our offerings, we do this not out of obligation, but out of love and obedience to your word. Hallelujah. We declare that we give cheerfully as you love a cheerful giver, O Lord. May this gift be used to advance your kingdom, bless the church, and bring hope to those in need, O God.
Bless every hand that gives today. Open the windows of heaven and pour out blessings as you said in your words in Malachi 3:10, Lord God. Let favor and provision and increase overflow in the lives of your people. We trust you, Lord, as our provider. We declare that we lack nothing, for you are our shepherd, as you said in your word in Psalms 23, O God. May our giving be a testimony of your goodness and a seed that brings harvest of righteousness. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen. Malaya po tayo magbigay sa ating Panginoon. Sige po, habang nagbibigay po tayo ng offering natin sa Panginoon, let's proceed po sa announcement. Tinatawagan ko po si Pastora Arlene upang mag-announce ng lahat ng mga gagawin po. Sige po, hinihiling ko po ang ating mga tenga na dumiretso dito para po sa ating mga ilang announcements po sa mga darating na araw. Ang una po nating announcement ay ang ating celebration sa mga nasa taas po, hinihiling kong makinig tayo. Importante po ito para po alam natin ang kaganapan sa mga darating na araw sa ating mga schedule po. So, ang ating LYPM tuloy, ang ating 39th Calm Anniversary ay sa March 1 na po. So kung today is February 1, meron lang tayong 1 month. Ano? Okay. So challenge uli sa atin, kasi napansin ko sa taon na nililid po natin ang LYPM, yung ating Pastor's Appreciation, para sa kaalaman ng lahat, dapat ang Pastor's Appreciation is October. Pero tayo, naging kultura na ng Calm na kapag ka-anniversary natin, sinasabay na rin natin yung blessing the man of God. I-honor natin ang ating mga pastors. So, mangyayari siya sa March 1, 2026. Ulitin ko, 39th. Hinihiling ko po, mga nasa likod, makinig po tayo para updated tayo. Okay. 39th Calm Anniversary and the Pastor's Appreciation will be on March 1, 2026. Ang ating venue po ay sa Tibag East, yung kanilang covered court. Doon po kahit tanghaling tapat, pwede ko kayong i-assure na presko kasi po nakita ko, pag dumadaan ako, malapit sa amin yon, pag dumadaan ako left side going to Dagupan, talagang mapuno siya. At marami ang nag-a-avail doon sa lugar, kaya madalas na mayroong event. Binigay na po natin, na ipabook na ni Pastora Baby ito, approved na ni Barangay Captain Soriano. And last week, etong week na to pala, dineliver ko, pinuntahan ko si Kapitan para ibigay yung sulat kasi iba po na tayo ay doing the process and formal po. Inaprubahan niya. So ano ho ang counterpart? Ano ho ang obligasyon natin doon? Ang sabi ni Kapitan sa akin, ano ho ang obligasyon namin? Magbigay lang kayo ng para sa kuryente. That is God's favor po para sa atin. Para lang po, love gift for kuryente lang. May available silang 100 chairs. Huwag lang daw may sasabay na, kasi syempre pag-aari ng barangay hall yon, kasi doon din ang location ng barangay hall nila. Pag may mga namatayan or may affair, doon humihiram. But we declare na walang hihiram at ipapagamit po yun sa atin. Pero ang expected attendance natin, kasi last year was 300 plus. Kasi kasama po natin ang Calm Bungabon. Ilan po sila doon? Lianera, Calaanan, and Olivete. So, Calm family po ito ha, yung pinag-uusapan natin. Ilagay na po natin sa ating mga notebooks, sa ating mga planner, yung mga schedule. So merong 100 chairs. Pag-uusapan sa meeting later ng ating mga leaders,
workers kung ano yung gagamitin pa natin na additional chair dito. Okay. Now, dito, reminder, yung sinabi ko na last time na bawat local church or house churches may kabahagi. Kasi ang challenge sa atin, 4th year na nililid namin ang LYPM, parang pakonti ng pakonti yung time na nagpre-prepare, nagre-release. So sabihin na natin, nag-start nang nag-release asan si Doktora Giselle? Doktora, ilan na ang na-release nating letter ng LYPM? 40? Okay. Sino pa po ang hindi nakakuha ng letter? So, ibig sabihin, pag walang nagtataas, lahat mayroon ng letter ng LYPM. Kung wala pa po, please, i-approach natin ang ating magandang doktora sa likuran. Magpalista tayo, kuha tayo ng letter. May stub yun sa baba. May amount doon as you are convicted by the Lord kung ilan ang i-bless nyo sa pastor and i-connect natin. Mga kakilala natin na dating call, tatak call, i-share po natin yon. And I am setting a date na i-submit natin yan, Pastor Pabs, Pastor Pablo, pwede siguro last week ng February, balik na yung letter, ano? Okay. So, yun po ang ating deadline. Although, naranasan namin na kahit on the day ng ating celebration, ang dami pa rin humahabol. So, our challenge now is, given yung maiksing panahon, kung ang anak ng Diyos giver talaga. Isang araw o isang taon yan na preparation. So, yun ho ang challenge sa atin. Okay po? So, yan ang ating unang announcement. Yung sa food and the rest, kasi yung mapapalabas po natin, para ho alam natin ang mga kaganapan, yung mapapalabas natin sa letter na ibibigay or kukunin natin para magbigay tayo, puro po yun na pang-bless the pastor. Ilan ho ang ating mga pastors and workers, alam nyo yan, parang each year nagdadagdag kami kasi nakikita rin natin yung kasipagan po ng ating mga kamanggagawa. Okay. So nag-decide, sila Pastor Pabs ang nag-suggest nito at alam ko na sila consistent sa sinong tumatanggap noon, Ate Ina, ano? So bawat local church, 800 monthly. For house churches, 400 monthly. Nai-smile ako doon kasi grabing consideration din yung binigay nila for house churches. So kung kami, Villa Matik-Matik House Church, 400 kami times parang 1 year eh. Kung nag-start tayo ng March, 10 months lang. So our share is 4,000. Okay. Sa mga local churches, 8,000. Oh. Iipunin natin yon kung ilang churches and house churches meron tayo, yun po ang ating budget for food and the rest kung ano pa. Okay? So I hope malinaw po sa atin yon para tayo nag-update even saan pumupunta yung ating mga finances. So that's clear. Okay. Lend me your ears, mga kapatid. Next. Kasi medyo marami tayong announcement po from time to time. Kaya ginagawa namin ito sa GC. Ginagawa natin ito sa GC, pero alam ko na hindi lahat nasa GC. Ang pinakamaraming member is sa Calm Classroom. Kaya mapapansin nyo, if you are a member of the GC, different GCs ng Calm, mayroon sa Calm, mayroon sa Servants, mayroon sa Couples, mayroon sa Women Blessed, paulit-ulit, di ba? Para wala pong rason na hindi tayo updated sa mga nangyayari, sa mga schedule. And in addition to that, nag-a-announce pa tayo personally. Okay, so 1, remember, March 1. Okay po. We approach Ate Julina. Saan ho ang maingay? Sorry kasi nag-a-announce ako. Ate Irish, nag-a-announce ako para lahat makarinig at updated tayo. Okay? Mamaya na yung ako muna. Thank you. So, i-approach natin si Ate Julina pag magsasubmit yung mga local churches and house churches ng kanilang share for the food, venue, and everything. Okay. Next, which is very important. Naglista na kasi ako para wala tayong makalimutan. Our CCPME, organization natin, Christian Church of the Philippines Incorporated, International Ministries Incorporated, Grand Fellowship. Ito yung yearly. So kailan ito? March, 2 event tayo. Actually, 3, pati yung convention. March 28 to
2026. That's the fellowship. Ang Grand Convention for the Pastors will be March 27, mauuna. So kung hindi ako nagkakamali, yung fellowship natin, Pastor, Sabado, Friday yung convention. Ang convention, mga pastors lang po yun. Ang venue, WCC. Ang venue ng ating fellowship, Grand, buong buong CCPME as an organization, kasama natin ang mga taga Iloilo or Masbate kung darating pa sila, will be March 28, 2026. Ang venue, Calasiao Sports Complex. Nilakad din na Pastor Pabs and Sister Resi ang approval at pagbibigay ng ating advance payment. Approve na po. So, na-reserve na natin. Actually, favor sa atin kasi mayroong nakalagay na slot doon. But si Pastor Pabs, kilala niya kasi yung mayor ng Calasiao, yung wife, Pastor. So, parang tinanggal nila yung nakabook na 28, binigay po sa CCPME. Kasi ang gusto actually ng CCPME, season sana. Kaso sa Lingayen, after nung typhoon na last, ang daming renovation na ginagawa. So under renovation ang season auditorium. Pati sa training center naman sa Lingayen, mayroon na pong naka-schedule na event. So bumalik ho tayo sa Calasiao Sports Complex. Kung alam nyo po yun, nung National Women Convention, doon ho tayo, National Women of Blessing Convention, doon ho ang ating venue. Okay po. Women of Blessing, 18 years above, binigay na trabaho sa atin, hindi lang ho national officers. Lahat po yan sa mga local churches, ang trabaho natin, we're in charge of the registration. Kaming national officers. So sa baba, sa mga local officers, Sister Resi, Pastora Zen, our directress, Pastora Grace, at kung sino pa yung mga natalaga na mga officers, again, alamin natin kung ilan ang a-attend. Magsasubmit tayo sa plenary, yung GC ng plenary, may announcement na si Pastora Rhea doon. Ito po ang tatandaan natin. Sa isang buong pamilya, halimbawa kami, 4. So I am the head of the family. Ang registration fee is 200. Yung susunod, 100. For the immediate, ibig sabihin, ako yung head, mga anak ko, 100 na lang. Ang free, 7-year-old below. Walang registration. So maliwanag po, Pastor Pabs, head of the family, 200 siya. Sister Resi, 100. Maxine Tumo, 100. Yung mabibigyan, yung nag-register ng 200, siya lang ang mabibigyan ng raffle ticket. Kasi may raffle po tayo. May mga raffle prizes po tayo. Now, kung gusto natin maka-avail ng raffle ticket, gawin nating 200 yung ating. Kahit pa, halimbawa si Shikay, 200 si Pastora, 200 din siya, dalawang raffle ticket kayo. Kasi ang mabibigyan lang yung 200. So I hope malinaw po yan. Approved na, nakapagbigay na tayo ng 5,000. Okay. Next, mga ka-journey po sa LYPM car, huwag muna kayong aalis. See me please. Late na tayo ng January. Siguro mas prefer ko na ako na lang yung tignan ninyo kasi kesa yung ako yung pupunta sa inyo. Okay po? Okay lang bang ganon? Para Sister Arlene, ito yung ganito. Okay ka na. So yung mga gusto ring magbigay ng February na, open na po ang ating list. God bless those who are journeying with the LYPM car pledges. Babalik ni Lord ng siksik, liglig at umaapaw. We are now on our 3rd year. Kung hindi ako nagkakamali. 3rd year. Sige, update ko kayo kasi 5 years yon. So ang nagsimula at makikipagtapos, alam na po natin yan. Okay po. So I encourage everyone, kung gusto nyo po, open pa po ang listahan for the journeying. It does not matter how much yung inyong i-journey with us. Nagsasubmit ako kay Pastor monthly. Nag-start kami 2 years ago na yata, kung hindi ako nagkakamali. May listahan ako. So pangatlong year na, 5 years po yun. Okay lang, kahit hindi kayo nakapagsimula ng 1st year, this is the 3rd year, you can join with us. And we are praying na marami pa po kaming maging makasama. Okay. Kasi ang binubuno natin doon, 10,000 monthly. Pero hindi natin nabubuo. Kaya kami nagpipray ng mga kasama pa na may heart talaga na sumama. Okay po. Next. So maliwanag yun. Last announcement. For sino po ang mga life group leader dito? Taas ang kamay.
Lahat ng life group leader, pakitaas ang kamay, kahit sa mga lalaki. Okay, please see me, kasi gagawa tayo ng monitor. No, hindi gagawa. Magpapa-fill up lang ako sa inyo kasi imo-monitor ang mga life group dahil yun ang gustong i-strengthen sa Christ Our Life. Ito po ang strength ng WCC. Ang strength ng Calm House Church. Gustong i-strengthen ni na pastor, ni na inay, ang life group ng Calm. Okay. So, ang mangyayari, yung mga life group leaders, may papapirmahan lang ako sa inyo mamaya, pangalan ng life group nyo, sino ang life group leader at ano ang material na ginagamit nyo sa life group. Okay, example, kami po, yung family life group namin, ako yung leader, ang pangalan is Restoration Life Group. Ang material na currently ginagamit namin is Radical Christian Transformation. Yung On Eagle's Wings, Part 2, na ang author ay si Inay. Ang dami ho nating material. Pwede rin yung kay Womack. Ang dami. So, I need that information mamaya po. So, I hope naging malinaw ang ating mga kaganapan mga magiging kaganapan sa hinaharap. Makisabay po tayo, maki-journey tayo, wag nating kakalimutan, maging kabahagi, and the Lord bless us all. Magandang umaga po sa ating lahat. February 14, graduation ng ating ENMA. Expectedly, around 80, kung hindi ako nagkakamali. So, sa Sapang, ilang lessons pa tayo, Pastora Zen? Isa na lang, for Sapang. Ate Ina sa Banawang, ilan? Tapos na, praise God. Nilumbot. Ate Joanna, 2 pa. Yan, hahabol sila. Praise God, praise God. Saan pa yung may ENMA? May mga journey tayo, Ikan Malasiki, sila Joanna doon. Tapos Mangaldan, sa Mangaldan yata 2 lessons pa kila Pastor Daryl. Okay po, so meron din sa WCC, meron sa Section 2. Pero ang Section 2, hindi muna sila makakahabol. Bungabon, hindi sila makakahabol, nasa level 2 pa. Kasi late silang nagsimula. And we are opening ang bagong ENMA po, magi-start sa February 8, kay Bishop Disono, ang ating isa sa Executive Board, Rosales po. Mag-i-start na tayo doon sa February 8. So yan po ang mga nangyayari sa ministry po ng CCP and Christ Our Life Ministries. Okay po. Thank you po, Pastora. I-announce ko na rin po yung tatayo sa susunod na Sunday. Okay po. Opo, ang opening prayer, Nathaniel Bernardino. Scripture, Chari Caraolia. And tithes and offering, Sister Giselle Glodo. And sa family po, Pastor Pablo Agustin and Pastora Grace Carganilia sa ministry. Sila po yung magpipray sa prayer warfare. And then, closing prayer, Christian De Leon. And ang MC po natin ay si Pastora Arlene Sanggalang. At ang sa prayer meeting ay kayo po ang MC. Opo. Thank you po. At sa susunod po na Tuesday, hindi po itong susunod, ito pong Tuesday, ako po. Pero sa susunod po ay si Nathaniel Bernardino sa Young Pro sa prayer meeting po. Sa susunod na Tuesday po yon. Pero itong Tuesday, ako po. So, yun lang po. At sa mga cleaners, nilumbot daw po ang cleaners sa Sunday. Saturday or Sunday. At ganun din po sa second sa Sunday po, syempre joint fellowship po natin. Magdala po tayo ng mga foods para share sa bawat isa. Dahil we are family, kaya naman po ginagawa po natin yon. At syempre pastors meeting and workers meeting po sa Sunday. So praise the Lord. Ngayon naman po, bago po tayo, syempre naumpisan po natin sa opening prayer, magtatapos po tayo sa closing prayer. Pero bago po yan, pwede bang inanyahan ko ang music team? Nandito pa po bang mga music team?
para po sa victorious song. Okay po ba? Yes, may victorious song po tayo. And then, saka po sa closing prayer pagkatapos. Sige, closing prayer muna by Sister Jolina. Tayo pong lahat ay tumayo. Hallelujah, Father God. We thank you, Panginoon, sa aming narinig at nawa ang aming narinig na ito, Panginoon, ay may apply po namin sa aming buhay at ito po'y makita sa amin, Lord. We are as real in the name of Jesus. We are living under your divine favor, blessings, and fruitfulness, Panginoon. We declare it, Panginoon, that it will manifest to us, Panginoon. Salamat din sa pagsamantala po namin paghihiwalay. We thank you for your protections, Panginoon. Salamat po dahil inihahanda mo po ang aming daraanan na ito po ay maging safety ang bawat mga anak mo, Panginoon. And also, we thank you sa buong week na ito na kami po ay magiging pagpapala po sa iba, Panginoon. Let your face shine upon us, Panginoon, and use us, Panginoon, to expand your kingdom, Panginoon. We thank you, Father God. We give you glory and honor. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Di ko maunawaan ang iyong ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin. Pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may subok man o kagipitan, ako'y mailalapitan. Ikaw Jesus ang aking sandigan, di mo ako pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin. Pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya. Ako'y magsasaya. Ako'y magsasaya sa piling mo. Okay, it's pictorial time.